po sa mga nanonood dyan. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe. At huwag nyo rin kakalimutan mag-follow page sa YouTube channel, sa Facebook page ko na Tatak Albularyo, Apo Andel. Tara, usap tayo. Kahapon naputol yung kwentuhan nating lahat. Sensya na kayo kung maaga ako nag-live kasi busy ako maggawa ng langis at medyo may nagpagamot kanina. Ito, mapagpalang gabi po sa inyong lahat at God bless po sa mga nanonood dyan kay Apo Andy. God bless din po sa mga nanonood sa akin. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe yung bell button. Paki-all na rin po para lagi kayong update sa lahat ng video na i-upload ko. At ganoon din sa Facebook page na Tatak Albularyo. Huwag niyo rin po kalimutan mag-on para kung gusto niyo magpagamot, message lang kayo. At huwag niyo kalimutan din tumawag bago pumunta sa amin. Kasi alam niyo naman po, protocol pa ngayon. Katataas ko lang magdasal at katataas ko rin magawa ng langis at busy tayo. Kanina may ginamot din tayong pasyente na binigay ng pasyenteng sinapian ng yung duwending itim sa balete. At sila ay nakapagtrabaho na at binigyan ako ng pasyente. Pero wala naman sapi yun, usog lang. At mabilis daw na wala sakit ng katawan niya. Usapan, kwentuhan muna tayo ha. At nagpapasalamat rin ako kay Jimmy Cerventos ba yun? Basta Jimmy ang pangalan niya. At malaki daw, masaya daw siya dahil yung asawa niya daw buntis na ngayon. At sana tuloy-tuloy na ito yung ilabas ng Panginoon Kristo sa mundo natin at maging masaya naman sila mag-asawa. Maraming salamat po sa inyo, sir. At God bless po sa inyo na binigyan na po kayo ng anak ng Diyos. Sabi ko nga sa inyo dati, nagkita tayo, hiniram lang ng Panginoon Kristo yung anak nyo. Huwag nyo sasabihin na siya'y nawala. Binalik niya pa rin. Maraming salamat din po. Maraming salamat po sa lahat na nagpagamot at God bless po sa inyong lahat. At ganun rin kay Roger, hi Edward P.S. Magandang gabi sa iyo, sir. Kay kay Roger Yura. Mega shoutout sa inyo sa yung probinsyang malayo, Mindanao. God bless po pala sa inyong pamilya. At medyo okay na po. At kahit papaano naibawasan ang kanyang karamdaman. Pero ito, kung kayo ay nagpapadasal sa akin, pilitin yung makausap ko yung taong ipapadasal nyo. Kasi ang hirap naman pong magbigay kayo ng donasyon tapos hindi ko naman po makakausap yung pasyente nyo, parang hindi po ako masaya. Wala naman pong mawawala yung pinapadasalan nyo. Kailangan ko lang siya mabasbasan, kailangan ko lang po siya makausap at dasalan at panalangin. Kahit padalan mo ako ng picture at donasyon na gusto mo kung magkano ibibigay mo, tapos ipapaprint ko, tapos kandila, wa-effect din po yun. Kailangan ko po siyang madasalan at makausap. Ang hirap naman po kasi maggamot kung hindi mo nakikita sa personal yung tao. Magandang gabi po, Apo Andel. Always po update ako sa iyo ha. Inaayahan ko yung mga kaibigan ko na manood sa iyo lagi at follow lahat ng video sa iyo. Salamat din po, Sir Patrick Baserio. At masaya lang ako dahil yung pasyente na sinaniba ng pinagmanahan ng mga mangkukulam, yung kaibigan niya pati ang asawa niya na sinaniba ng duwending itim do sa Baybalete, nagbigay po sila ng pasyente kanina. Sabi ng pasyente nila, kasi pumunta siya sa bundok, bigla daw nawala yung sakit ang ulo niya pati likuran niya na 6 na araw niya na daw iniinda. Hindi niya kayang ipaliwanag. Basta inipan ko lang siya, pinalinis ko lang yung sakit niya. Sabi ko nga lang na usog ka, huwag ka mag-alala. Wala naman dyan sa loob ng katawan mo yung nananakit sa'yo. Kung di, pagkasano, hindi ka welcome sa bundok. Pumasok ka ng bunta ka ng bundok, hindi ka nagpasintabi. Simula alas 6 daw siya ng umaga pumunta ron hanggang maghapon at bigla daw pag-uwi niya ng bahay, sobra daw sa manap ramdam niya.
At sobra daw sakit ang utak niya na hindi niya maintindihan. Akala niya pagod lang. Kaso nagpa-check na siya sa doktor, wala naman pala sakit yun. Kaya masaya ako na nakapasok na si Sir sa kanyang trabaho, yung sinaniban ng duwende. Ipadala sila ng pasyente. Yung asawa niya naman ay kinulam ng dating kaibigan. Masaya din ako. At yung biyanan niya na matagal niya ng sakit sa tuhod, kasama din, hindi na daw bumalik. Pero nakuha ko sila ng konting video ng mga 3 minutes lang. Kaya upload ko na lang bukas. Yun lang po masasabi ko, yung nagpapadasal po rito, ang hirap po kasi dasalan ng isang pasyente kung hindi ko makakausap. Ayaw ko naman po tumanggap ng pera na dinodonasyon nyo tapos hindi ko naman po makakausap yung papadasalan nyo. Mahirap po yung ganun. Kailangan po siya mabasbasan ng Diyos. At saka maraming salamat po rin pala kay Sir Jimmy na sinabihan ng, di ako nagsabi niyo sa kanya yung Panginoon na huwag ka mag-alala, mga anak ulit asawa mo. Yung hinawakan ko lang yung ulo ng asawa niya, dinigit ko lang yung kanan ng kamay ng Panginoon sa tiyan niya, ngayon buntis na daw. At nagpapasalamat sila. Sabi ko nga ba, ilalabas na. Yun lang, maraming salamat din po sa lahat ng nanonood sa akin. At mega shoutout sa inyong lahat. At yung lahat ng nagsuporta sa YouTube channel ko na umabot na rin ako ng 2,400. Napakarami na po yun. Tapos sa Facebook page ko po, magdalawanda na. Yung gusto po magpagamot dyan, minsan nagme-message sa Facebook page ko na galing sa YouTube channel ko, kung alanganin po ang magpagamot ng inyong pamilya, huwag niyo muna pong pilitin. Kasi mahirap po maggamot sa isang tao kung alangan siya maniwala o naniniwala sila sa Diyos. Alangan sila maniwala sa mga albularyo kasi hindi rin po sila gagaling. Pwede mo naman pong itik kung talagang hindi nakukuha ng sakit ng kapwa namin maggagamot. Hiyangan nga lang po yan. Sinasabi ko nga sa inyo, hiyangan lang. Yun lang po yun. Pero kung maraming tumatawag sa akin na tinatanong ko, alam ba ng pamilya mo, mahirap po magamot. Sana po dumami pa po yung subscriber mo po. Aring naway, pagpalain nawang yung bibig. Edward PH. Hindi ka mag-alala. Hindi ko nga sukataklin. Isang taon lang yan. 2,400 na agad. Mas mabilis pa yung viewers ko, yung hours nanonood sa akin kaysa sa nagsusubscribe sa akin. Kaya masaya lang ako kasi hindi ko sukat akalain na gaganon yan. At hindi ko rin sukat akalain yung mga pasyente dumarating dito ay dinadala ako ng pasyente. Maraming salamat sa kanila na binigyan sila ng himala ng Diyos. Kasi masaya lang ako kanina habang ako'y naggagawa ng langis. Dumating yung pasyente na sinaniba ng ay kinulam na pinamanahan ng magkukulam. At yung sinaniba ng duwending itim na malaram na sinungaling, nasa Balete siya nakatira ngayon, at saka yung matandang masakit ang tuhod niya, matagal na daw, nawala daw ang sakit. Hindi naman sila magdadala ng pasyente kung hindi nawala yung sakit nila. Sabi nila, kasi in-interview ko sila kanina, masaya lang ako. At natutuwa ang puso ko dahil sa himalang ginagawa ng Diyos sa kanila. Napakasaya ko. At yung mga iba, lagi po tayo magtiwala sa Diyos at manalig. Yun lang po. At lagi po tayo magdasal. Nalalapit na minsan ang mga taong hindi nagtumatawag sa Panginoon Kristo ay nagkakaroon ng maraming sakit. Lagi po tayo manalig at manampalataya. Huwag lang po tayong susuko sa Diyos. At lagi po tayong maniwala sa Kanya. At maraming salamat din po sa lalawigan ng Tarlac. At meron naman po silang dinadala sa akin ng pasyente. Maraming salamat po sa kanila. At sa Pangasinan din. Maraming salamat. Kuya, bakit po bakit po manununo po yung tao kahit wala pong ginagawa? Bakit po nanununo yung mga tao kahit walang ginagawa? Siyempre, katulad ng pasyente ko kanina na dinala ng ginamot ng Diyos. Nakaraan araw, may pulisya tayo. Punta ka doon sa ibang lugar tapos mag-ingay ka na mag-ingay. Siyempre mabubusit sa yung tao. Yung mga elemento ganun din. Kasi nagpunta sila sa bundok, hindi sila nagpasintabi. Kaya naingayan pag hindi ka welcome. Siguro, naingayan sa bibig natin kung ano-anong pinagsasabi natin at pinagtuturo natin. Yun, kaya sila nagkakagano. Mabuti nga, gano'n lang ginagawa ng mga elemento kung mas titinding elemento yun, kapag uwi mo, hindi ka na nila palakarin. Meron akong pasyente dati, pumasok lang sa may Cuenca, Batangas.
Hindi pa siya nakakawi sa Maynila eh. Ang laki ng paga niya rito sa mukha. Sinampal daw siya na hindi niya nakita. Yun. Pero naengkanto siya. Awa na lang ng Diyos. Mabuti, mabait yung engkanto. Maingay daw sila. Para daw silang, sabi ng engkanto, ano ba yun? Basta baga sa tao sinabi niya sa akin, para daw yung mga palangkera. Yun. Pero nakakatuwa minsan. Tapos, may nagsabi pa pala sa akin pasyente, bakit daw yung ibang pasyente ay sinasaniban kung ano-ano daw ang sinasabi. Sabi ko, depende po yun, sir. Depende po yun, ma'am. Sir, halimbawa po, ang tao ay nangangarap makausap ang Panginoon Kristo, huwag niya na pong pangarapin. Masisira po ang ulo niya. Sinosobra niyang banal ang kanyang katawan lupa. Ibig sabihin po nito, hindi yung kalugod-lugod dahil hindi mo naman alam kung sino kausap mo, kung Panginoon ba ay masamang espiritu. Dahil si Satanas ay mapangling. Tapos yung iba, magpapagamot. Sinasabi nila sa akin, bakit po yung iba, kuya, katulad ng iba kong pasyente, matanong, yung iba, pag ano, bakit po ba yung iba naggagamot? Tapos yung nagpapagamot po sa kanila, minsan yung pinagamot ko po yung asawa ko, may kasunod po kami, nagsasalita po siya na siya daw yung mahal na ina, minsan sinasaniban daw siya ng Ama sa Langit. Sabi ko, ewan ko lang sa ibang magagamot kung sasayang una niya yung sasabihin niya, pero sa akin, di ako maniniwala. Tapos, mga ganon, kasi minsan may dala ng emosyonal. Kasi may kilala akong manggagamot eh. Pera pa yung nakilala kong manggagamot galing sa lolo ko. Na pangarap niya daw na magkaroon ng magandang kapangyarihan. Na makita niya na walang limit ang mga maligno. Dahil naiinggit siya doon sa kitandang ermitanyo. Yung ibig ko sabihin si tandang ermitanyo ay yung lolo kong sinasabi ko. Nainggit siya doon, walang limit ang kapangyarihan at mga mata niya, pinagkalob ng Diyos. Nangangarap siya makausap ang Panginoon Kristo. Ano pala po ang trabaho mo dati? Driver, ng tricycle driver. Kargador sa Divisoria, Edward PH. Natutulog lang ako sa jeep o kaya sa tricycle, sa kalsada. Yan. Meron din ako kilalang pasyente. Ay, hindi pala pasyente, manggagamot pala siya. Nagpagamot sa kanya yung manggagamot. Nagpagamot sa kanya yung pasyente ko. Yung kaibigan niya, hindi niya mapagaling. Tapos, nirekomenda yun ng kaibigan niya sa akin. Ngayon, nagtanong sa akin kung ano daw ang kakayahan niya. Hindi ko siya sinasagot. Kasi sabi ko, baka sumama ang loob mo kung sasabihin ko ang katotohanan. Pero pinipilit niya ako, sinabi ko ang totoo. Marunong ka maggamot, pero pinapakita mo lang ang gilas mo. Ibig sabihin ko, hindi kita sinasabi na yun. Ginagawa mo lang paggagamot dahil may gusto ka lang patunayan. Hindi pa rin yun ang paggagamot. May gusto ka lang patunayan sa sarili mo. Kasi ang paggagamot, kusa itong binibigay ng Diyos. Yung iba nga nito, tinatanggihan pa nga yung paggagamot eh. Pero nakatalaga pa to sa kanila. Dibaga, gifted na to ng Panginoon Kristo sa kanila. Tapos sabi ko, lahat ng sakit mo, lahat ng pasyente mong ginagamot ay bumabalik sa'yo. Tapos sumama loob niya sa akin. Sabi ko, pag hindi mo tinigilan 'yan, mamamatay ka ng mabilis kasi lahat ng sakit mo bumabalik sa iyo na hindi mo namamalayan. Nangyari nga totoo. Sabi ng pasyente ko, yung ginamot ng Pong Nazareno. Kasi pag nagagamot daw 'yon, lahat daw ng sakit bumabalik sa kanya kasi sabi ko wala kang protection sa katawan. Lahat ng sakit na ginagamot mo bumabalik sa katawan lupa mo kaya ka nanghihina kasi wala kang subo. Oo, natuto ka maggamot sa mga kaibigan mo pero hindi ka sinubuan. Iba yung medalyon, iba yung may subo. Iba din yung natutunan kung wala kang protection sa katawan. Pero kung mataas ang pananalig mo at gusto mong gawin talaga maggamot at makatulong sa kapwa, bibigyan ka ng Diyos. Siya na kusa magbibigay nito sa'yo na hindi mo namamalayan, hindi ka magkakasakit. Nangyari na yan sa iba kong kilala. Kaya nga sabi ko sa kanila, lagi lang kayo manalig at manampalataya. Kahit din ako dati, nagsimula ako, nagkasakit din ako ng 1 buwan. Yung nagagamot ako, nagtawas ako, naggamot ako ng mga hilot, pilay, kulam, mga ganyan. 1 buwan na akong pumayat at isa ako naging buto balat. Siguro naawan Diyos sa akin
Pinapunta niya ako doon sa mahal na ina at pinapunta niya ako sa bundok Banahaw. Pumunta daw ako sa bundok. Siyempre, ako naman bigla ako pumunta ron. Pakiramdam ko may pumasok sa loob ng katawan ko na hindi ko maintindihan. Yun sila Jesusa, sila Sisinag, sila Banahaw. Kasi sila yung magkokontrol ng lakas ko at ilalabas lang ng enerhiya sa katawan ko na hindi sobra-sobra at hindi ka mapipinsala. Pera pa yun sa mahal na ina. Siyempre, una pa rin sa Diyos. Siya pa rin ang nagbigay ng lahat. Pera pa yung mga kalikasan, nagbibigay ng protection sa katawan ng isang manggagamot. Kaya sinasabi ko pa ulit-ulit, huwag kayong maniniwala pag ako nagsabi na ako yung manggagamot, tapos sinasaniban ako ng mahal na ina, sinasaniban ako ng Santo Niño, at sinasaniban ako ng Panginoon Kristo. Bakit pa ako magpapagamot sa mga manggagamot? Itutusin, gagamutin na ako ng Diyos. Tapos magpapagamot ako, sasabihin ko, ikaw, parang ako yung sasanibihan ko, ikaw, ako ang Diyos. Ito ang karamdaman mo, huwag na kayo maniniwala sa akin kasi hindi na po yung kalugulugod sa Panginoon at hindi na po totoo yun. Kaya maglagi kayo mag-ingat at magdasal. At magdasal kayo sa Panginoon na sana bigyan nyo kami ng instrumento na makakaalam ng karamdaman namin at mayroong basbas nyo po na makakatuklas ng sakit namin at makakagaling dahil kayo ang aming Ama na hindi nyo kami pinahirapan at naniniwala ako. Kasi marami po yung sinabihan ako ng Inang Salmikyo, pag ikaw ay na magagamot, marami ka pang matutuklasan na hindi mo pa alam pag natuto ka na maggamot. Kaya pag naggamot sa isang tao, siguraduhin nyo. Hindi ko sinasabing tingnan nyo maigi ang abilidad. Kung hindi, ang dapat ang bumubukas sa kanyang bibig, kung hindi ang salita ng Diyos. Kasi ang tukso ay laging nandyan. Ang mga mata natin, lagi po tayo magtiwala sa Diyos. Pero kailangan din ng matinding pananampalataya ng isang taong nagpapagamot. Una sa Diyos. Kahit piso o 1% lang ibigay sa mga manggagamot, sapat na yun. Ang Diyos pa rin ang laging pagpapasalamatan. Kasi yung iba, padala ni Satanas. Yan ang lagi kong sinasabi sa mga pasyente ko. Kaya, kailangan lagi kang mabusisi. Huwag mong sasangayunan minsan ang pasyente mo. Baka minsan, dala na lang yun ng galit at inggit o hinagpis o emosyonal sa kanyang isipan. Kasi baka bandang huli, pinagtawanan ka ni Satanas, pinagtawanan ka rin ng pasyente na wala naman siyang sakit, na sasabihin niya ay hindi ka maggagamot. Pwede mo naman sabihin na hindi kita kaya. Pwede mo naman sabihin na pasensya ka na, pumunta ka sa ibang manggagamot, di ko kaya, o kaya pumunta ka sa doktor, manalangin ka. Pwede yun sabihin para hindi na maraming tanong at marami ng boreche. Kasi pag in-interview yun, dadaanin ka lang sa iyak. Minsan may pasyente, akala mo awang-awa ka, makikita mo siya. Sa dami ko nang natutunan at nakita, iiyak siya, na marami na akong karamdaman. Siyempre, ikaw naman maaawa ka. Sasabi mo sa Panginoon, tulungan natin po siya. Ibasan po kanyang karamdaman. Hindi mo alam, meron siyang ginawang kasalanan, kaya siya napaparusahan ni Satanas. Dahil yung siya ay malakas pa, araw-araw siya binibigyan ng pagkain ng Panginoon Kristo at trabaho para sa kanyang pamilya. Ngayon, sinira niya ang katawan niya. O pwedeng babae, lalaki to. At wala siyang sinasabing katotohanan sa iyo. At hindi siya umaamin na kasalanan niya sa Panginoon Kristo. Kung totoo po ba yung buntis po ay babae may tiktik po ba? Ano yun, Edward? Kung totoo po ba yung may pagbuntis po, yung babae may tiktik po? Yung tiktik, para din po yan aswang. Aswang na rin yan. Yung mga buntis, mga 3 months, 4 months, 4, 5, 6, 7 hanggang 9 ay yan sila ay mababango sa mga elemento. Mababango din sila sa mga nilalang na hindi nakikita ng tao. Kaya pag buntis ang asawa mo, Edward PH, halimbawa, magdala ka ng asin o walis tingting, lagyan mo ng holy water, itabi mo doon sa gilid ng paa niya. At yung bintana, sabitan mo na lang ng bawang o kaya asin o kaya luya. Pag magulo, ihagis mo doon sa bubong at sabi mo sa pangalan ni Jesus o sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, maging payapa ka, lumayas kayo mga masasamang espiritu. Yun, wala naman mawawala. Para yung asin,
yun yung naaamoy ng hangin diretso sa mga aswang o alamang elemento dahil yung asin ay galing sa dagat. Masangsang, ayaw nila yun. At yung luya at bawang ay naaamoy nila yun sa pamamagitan ng hangin sa kalikasan ay hindi nila madetect kung nasaan ang buntis. Yan. Yung walis tingting, ihanda mo at buhusan mo ng holy water at idikit mo dun sa may gilid ng paa ng asawa mo kaysa babala kung nakakama kayo o sa tapat ng bintana para panghampas mo kasi kusang yung gagalaw. Maraming taktika para sa mga elemento. Yan po. Ano po ba yung mangyari po sa bata pag nakunan? Siyempre, pag nakunan ng bata, automatic, patay. Patay siya. Pag nakunan yung bata sa nanay, natural, mamamatay na yung bata. Pero yung bata, akit sa langit. Kasi wala pa siya. At hindi pa siya buo. At hindi pa siya nakakalabas sa mundo. Liban lang ang sanggol ay nilaglag ng nanay. At masabi ng demonyo sa kanya, kaya nga may tiyanak eh. Sabi ng tiyanak, kaya kami nagalit dahil ang nanay namin ay nilaglag kami. Nagsusugal. Hindi kami pinapabayaan kami. Pinapainumin siya nagpapalaglag siya. Tinukso kami ni Satanas na maitim na magalit kami. Kaya hindi sila nasisinaga ng liwanag dahil tinuruan na sila na maging masama. Maliliit pa lang sila, ang tawag sa kanila mga dumingitong maliliit. Pwede sila maging malaya sa pamamagitan ng dasal at holy water upang basbasan at mawala ang lahat ng negatibong galit sa kanilang isip at puso. At malaman mo kung sino ang nanay nila. Pero kung hindi mo malaman, kailangan mo siya makausap. Kasi namumutawi sa kanyang isip at puso ang galit dahil yun ay tinuro ng kalaban natin. Po, pwede yun. Kasi nakalaban na ako ng tiyanak. Yung tiyanak, delikado yon para sa isang pasyente. Hindi nila papakainin yun. At papatayin nila yun. At hindi makakakain ng bata o anuman sino sinasaniban nila. Depende po yan sa lahat. Kaya nga, kung kayo ay lagi nagdarasal, hindi pa yung tulutan ng Panginoon Kristo, na yun ay makita at ipakita sa inyo. Dahil yun ay hindi karaniwan elemento. Yun ay nagpupuno ng galit. Pag napuno ang galit kasi ang kalaban mo, hindi ka rin pwedeng magalit sa kanya kasi matatalo ka niya. Yun, Edward, PH. At nagme-mega shoutout muna ako sa iba kong pasyente na si Christian, taga Alaska, si Sir Katikbak, taga Amerika, si Sir Raul, taga Amerika, si Atuchona, taga Amerika, mega shoutout sa inyo dyan. Tsaka si, Discondi ba yun? Taga Porn Japan, mega shoutout sa inyo. Taga Nabotas, Malabon, mega shoutout. Taga Tarlac, Pangasinan, taga Nueva Ecija, mega shoutout sa inyo. Makulot, Batangas City, mega shoutout. At ganun din sa Maynila, Pasay, Quezon City, mega shoutout. Saka sa Pampanga, Palawan kasi ang Pampanga. Mega shoutout po sa inyong lahat. Yan po yan. At nagpapasalamat po ako sa lahat ng nag-subscribe sa akin at God bless po sa inyong pamilya na malayo kayo sa lahat dahil sa dami nyo, ilayo po kayong lahat sa sakit, panganib, ang mga taong nagustong manakit sa inyong pamilya, nawa kayong unat maghari sa kanilang buhay, ganun din ang unang Diyos sa inyong lahat. Amen. At nagpapasalamat po ako sa lahat na nagpapagamot yan. Masaya lang ako dahil naka 3 point tayo nakaraan araw at nagdala sila ng pasyente kanina, kaya i-upload ko na lang yung bukas. Yung sinaniba ng duwending itim na malaram na sinungaling sa balete at yung kinulam at tinuruan na magkulam. At dati niyang kaibigan ay kinulam niya. At yung nanay niya ay biyanan niya ay hindi nakakalakad na matagal na panahon na at masakit ang tuhod. Ngayon magaling na at nagdala sila ng pasyente. Basic lang yung pasyente ko kanina na na usog lang. Dahil pumunta sa bundok at di nagpasintabi. Yan, nagpapasalamat po ako. Ayun, nagpapadasal dyan, ipagpatuloy nyo rin po ang pagdarasal. Hindi lang po kayo aasa sa amin bilang instrumento ng Diyos.
Kailangan umasa din kayo. Mapagpalang gabi po sa iyo, kuya, at Andel, at sa nanonood. God bless po sa ating lahat. God bless din sa iyo, Lee. Pasensya ka na. Hindi mo na kita magagawa ng stick kasi busy pa ako. Gagawan kita ng stick. Mura lang naman yon. 4 na piraso kailangan. Pag ginawa na kita, sabihin ko lang sa'yo, tapos na. Dati marami ako reserva yun eh. Ngayon, konti na lang yung reserva ko. Kasi minsan napuputol sa sobrang lakas. Kuya, paano po malalaman kung tinutukso po tayo ng demonyo? Madali lang. Pag matatakutin ka, unahin ka niya doon kung saan ka mahina. Mahina ka sa multo, di tinutukso ka na ni Satanas. Matatakutin ka, tinutukso ka ni Satanas. Oh, thank you. Thank you, Lee. Pag mahilig ka sa laman, tinutukso ka ni Satanas. Pag mahilig ka sa mga sariwa at pinaglalaro mo yung babae, kakarmahin ka pagdating ng panahon, pati anak mo, pati asawa mo. No, sila magdadanas. Pag mahilig ka sa pera at hindi ka nagbibigay sa magulang mo, makasarili ka at di ka, minsan nagpapadala ang Diyos ng mga matatanda at hindi mo sila binibigyan kahit piso lang o anumang pagkain lang kahit hindi pera. Yan, tinutukso ka ni Satanas maging madamot. Kung anong bagay na ayaw mo, at pangalawa, tinutukso rin tayo ni Satanas na huwag tayo magdasal at manalangin. Yan, tinutukso tayo ni Satanas. Maraming paraan ang ginagawa ni Satanas. Number 1, huwag kang makikiapid. Huwag kang magnanasa. Huwag mong pag-iisipan ng babae pag ikaw ay natutulog ng masama. Walang problema humanga. Hanga lang. Sa artista nga, umahanga ako yung mga action star. Eh. Yun lang, bilib lang ako dahil ang gagaling nila sa action star. Ang katulad ni Manny Pacquiao, magaling magsabaksangero. Siyempre, hinanga ko siya dahil magaling siya magboxing. Yan, paghanga lang. Kasi pambihira lang yung lakas niya. Ganun. Walang problema yon. Huwag lang mag-isip na masama. At bawal judgmental. Yan, bawas-bawasan. At bawas-bawasan din ang pagsisinungaling at pagmumura. Yan, masama po yan. Yung tao lang tayo, nagkakasala. Pero alam mo ang pinakamabigat na bawal, yung gumamit ng babae na may pag-aari ng iba. At kung makakita ka ng babae na hindi nararapat, ilayo mo na yung mata mo. Maaari lang kung nakita mo yung babae, may multo sa loob ng katawan niya. Siyempre, maingganyo ka. Bakit ganun itsura niyo? Minsan, napapansin ko yun eh. Sabi ko, bakit ganun itsura niyo? Yung dati, baguhan pa lang ako. Eh ngayon, sanay na ako. Alam ko na. Meron nakatira sa loob ng katawan niya. Kaya dahil may tanong lang po ako, may nagsabi po kasi sa akin na ang albularyo, totoo po ba ang isang albularyo ay hindi niya magamot ang pamilya niya? Hindi lang ako kumibo. Sumagot ka po, pwede, Lee. Meron albularyong hindi niya magamot ang kanyang pamilya. Kahit ang sarili niyang magulang. May limitado. Nakilala ko niyan dito, sikat sa Pampanga. Yung pasyente niya napunta sa akin, nag-retard muna siya, pahinga muna. Pagdating sa pamilya niya, hindi niya magamot. Kahit nga sarili niya, hindi niya magamot. Pero pagdating sa ibang tao, nakakagamot siya. Kaya minsan kumamot lang ako sa ulo doon eh. Pero totoo yun, sikat daw yun talaga. Marami nagsasabi. Kasi yung pasyente niya, iba napunta sa akin eh. Sinasabi nila sa akin yun. Lumaki daw yung bayag niya, tapos bawal daw siya maggamot pag nagpahinga. Pag pinilit niya daw may pumuntang pasyente, tapos naggamot daw siya. Kung anong sakit ng pasyente, yun ang magiging malala niya, sakit doble. Kaya kumamot ako sa ulo. Pero ang lehitimong manggagamot, kay magulang mo, anak mo, kapatid mo, kaya mong gamutin. Kasi, ano pang silbihin bilang instrumento ng Panginoon Kristo kung ang sarili mong anak ay hindi mo magamot at sarili mong asawa ay hindi mo magamot? Kasi sa pananaw ko bilang manggagamot, instrumento ng Diyos, bibigyan mo ako ng kapangyarihan, Ama. Tapos hindi ko magamot ang sarili kong anak at asawa, bakit mo pa ako tuturuan maggamot? Di magpagamot na lang ako sa ibang manggagamot. Hindi na ako magagamot. Kasi, hindi ko tatanggapin ang kapangyarihan. Pero yung iba, totoo yun. Meron akong kilalang gano'n. Pwede ka sumagot, oo. Pwede, totoo yun. Yung tama yung sinabi ng manggagamot, meron manggagamot na hindi niya magamot ang kanyang sarili. At hindi niya rin magamot
ang kanyang pamilya. Hindi ko alam bakit ganun. Nagtataka ako. Kasi Sinang Salome, kaya niyang gamutin ang kanyang sarili pag napalaban siya sa mga engkanto at sa mga masasamang espiritu. Katulad ko, pag napinsala ng buong katawan ko, napagod ako, magdarasal ako sa Diyos. Kaya kong gamutin ang aking sarili. Kung nanghina ako, sino gagamot sa akin? Yung asawa ko nga, di ko mapagamot lalo pa kaya siya, hindi niya ako magamot. Walang kwentang kapangyarihan. Kaya hindi ko tinatanggap yun. Kaya nga mabusisi ako magamot Dahil nagtitiwala ako sa Diyos. Kuya, saan po galing yung mga elemento pag nakakalaban mo po? Siyempre, may mga elementong tubig, may elementong kalikasan, halaman, may diwata. May diwata Akala mo yung diwata, parang akala mo rin elemento din yun. Pero hindi sila karaniwan. Nangalaban na ako niyan 3 beses na dito sa Pampanga. Kalikasan ng mga hayop. Kasi meron akong batang ginamot. Ginawa niya saranggola yung pagong. Yung tinawas ko yung bata, umusok. Naging ipo-ipo yung kandila, yung tubig. Pagbitaw ko ng kandila, tapos pumutok ng malakas. Sinabi sa akin, sa tawas lumabas, ay siya daw ay elemento ng kalikasan ng mga hayop. Ang bata daw niya, paulit-ulit daw niya ginagawa yung ginagawa niya sa saranggola, yung pagong diyan sa may ilugan. May ilog kasi dito sa Pampanga. Pinarusahan siya ng diwata. Sabi lang ng diwata sa akin, sabi dito sa loob ng bata, hindi ko yun inipit yun. Kusa nagsalita yung bata, nag-iba boses. Sabi niya sa akin, hinawakan ko, kung hindi ka lang na puntahan ng batang yan, tetepoking ko siya. Parurusahan ko siya. Dahil hindi lang yan, ilang beses niya na ginawa, ilang beses namin nakikita yan. Yung pagong nahuli niya, hindi karaniwang pagong. Yun ay bantay. Ginawa niya saranggola. Tinalihan niya yung paa, inilahatak niya, tapos kinapon-tapon niya. Yan. Yan yung nangyari. Kaya, yung sinabi niya, ako'y diwata ng kalikasan, iba taga boses niya, malinamnam lang na hindi siya nagsisinungaling sa sinasabi ng kanyang isip at puso at nararamdaman ko. Hindi siya paligoy-ligoy na yung iba, pag sinasapian, sasabi niya, tatanong mo kung sino siya, ako isa mangkukulam, ganyan-ganyan, nagsisinungaling pa siya. Hindi siya nagsisinungaling. Para din siyang katulad natin tao, pero kakaiba siya. Diretso-diretso lang siya magsalita at hindi siya umi-ekis-ekis ang salita. Yun lang ang sinabi niya. Paswerte lang po yung batang niya dahil napunta po siya sa inyo at sa inyo po siya dinala. Kung sa iba-ibang manggagamot lang yan, yun ang sinabi niya sa akin. Hindi na po namin siya bubuhayin kasi salbahe po siya. Bata pa yung bata niyo. Lalaki yun. Sabi niya kasi sa akin, yung pong Nazareno kasi nasa likuran ko daw. Kaya nakita niya yung Diyos daw ay umaagapay sa akin. Kaya kumamot lang ako sa ula. Binitawan niya yung bata. At sabi lang po sa batang niya, pag nagising, ay huwag niya na pong gagawin yun. Yun lang sinabi ng diwata. Pero babae, boses niya, bata yung lalaki. Yan, nakakalaban na ako ng diwata. Totoo yan. Pati po ako pati ako kuya, nagtaka din Buti na lang naalala ko yung kuya at natanong ko sa iyo. Walang problema yan, Lee. Marami ka pa kasing hindi alam kasi nagsisimula ka pala sa paggagamot. Merong manggagamot na limitado lang ang kanilang kapangyarihan. Kaya nga sinabi ko sa iyo, meron akong sinabihan manggagamot. Napilit niya akong tinatanong dahil yung pasyente niya napunta sa akin. At gusto niya daw akong makita kung anong tsura ko, kung ano ba tingin niya. At sabi niya pa nga pagito lang yung manggagamot kaysa sa akin. Yung nakita ko siya at nagtanong sa akin, sinabi ko sa kanya totoo. Marunong ka maggamot, pero lahat ng pasyente mo ay bumabalik sa iyong sakit at hindi mo magamot ang sarili mo, kaya ka nawawala ng malay. Kasi meron ka lang gustong patunayan, pero hindi naman kalooban ang paggagamot mo at pagtulong sa kapwa mo. Gusto mo lang magpasikat dahil meron kang taong kinaiinisan ang kanyang pamilya. At kinalimutan ka nito dahil sa paggagamot mo. Dahil masyado kang mainipin. At alam naman ng Diyos kung ginagawa mo sa mabuting paggagamot. Pero sinabi ko sa kanya, pag hindi mo tinigilan niya, mamamatay ka. Kuya Andel, nakadetect ka ba ng kung
Kuya Andel, nakadetect ka na ba kung sino ang nagbabantay sa isang tao? O syempre po, maraming beses na yan nangyari sa akin. Kaya nga sabi ko nga dito sa live ko pag kayo magpapagamot sa amin na pupunta kayo sa Pampanga, wag nyo na akong aksayan ng panahon na kayo ay kinukulam. Kasi hindi ko kayo ipapahiya. Ngingiti lang ako, sasabihin ko sa inyo na totoo na hindi kayo kinukulam. Kasi bago pa lang kayo pumasok sa pintuan namin, nakikita na kayo ng mga mata ng Pong Nazareno. At alam ng Diyos at sinasabi niya na sa akin na may darating na pasyente na wala siyang sakit. Meron siyang sakit sa mental telepathy niya, sa isipan niya. Kaya minsan sa simbahan, sa palengke, pinag-aaralan ko yung mental telepathy ko at ang aking third eye. Pinag-aaralan ko ang kilos ng galaw ng tao at pagsasalita nila. Kasi marami na talaga akong experience doon sa lolo ko, Itandang Ermitanyo. Hindi ko lolo ko siya kasi siya nag-alaga din sa akin para tawag ko sa kanya Tandang Ermitanyo kasi mahaba si balbas niya. Yun. Marami. Minsan nga, nababasa ko nga yung budol-budol gang. Alam ko nga masama ang kanilang iniisip Nakaka-detect talaga ako yun. Hindi ko alam paano ko nagagawa yun. Kusa yun, binigay ng Diyos sa akin para hindi ako maninglang na kalaban ko. Kaya alam ko kung nagsisinungaling. Kaya nga paulit-ulit ko ito sinasabi sa pasyente, walang sasanib sa isang pasyente na sasabihin niya, ako si Kristo, ako ang mahal na ina, at ako ang mga elemento, o pwedeng mga elemento na sasabihin niya, binabantayan ko siya. Wala siyang karapatan na bantayan ng buhay na tao. Ang gagabay dyan, ang una, ang Diyos, pangalawang, ang anghel ng Panginoon Kristo. Pangatlo, kung meron man manggagamot na binigyan siya ng protection, mga gabay, ang gabay ay gabay lang. Pero ang Diyos pa rin ang dapat manutawi sa ating kaluluwa at isipan. Kaya hindi po ako naniniwala sa gano'n. Kuya Andel, kung yun lang po, Kuya, yung mga aswang po ba nag-aanyo po ba ng tao? Sinabi ko na yan sa inyo, Edward, kahapon naputol tayo sa video. Hindi nyo alam, minsan, ang tao ay hindi tao. Minsan, sa pasyente o sa pasaherong jeep, mayroong aswang na nag-aanyong tao. Mayroong aswang na isang babaeng makasalanan, pinasukan niya. Ginagawa niya itong sariwa para makahikayat siya ng maraming alagad. Ibig sabihin po yun, kunyari ako'y babae, ako'y maganda sa paningin nyo, ako'y kanais-nais at kung gusto nyo tikman ang katawan ko. Pero itong katawan nito ay katawan ni Satanas para kunin ang kaluluwa nyo. Kayo yung may mga asawa, ibig sabihin, pinagnanasahan nyo ang katawan ng demonyo. Ako'y padala ni Satanas, yun ang ibig kong sabihin. Yun po yun mga nakikita ko minsan na hindi sila tao. Kung mayroong duwende, may nagaan yung duwende tao. May mga engkanto nagaan yung tao. May nagaan yung aswang. May iba-iba. Kaya hindi nyo napapansin, pag pumupunta tayo sa bundok, sa ibang mga bahay na luma at hindi na natitiran, di ba minsan nakadiretso tayo ng tingin, parang may nasagap tayo, may tumakbo at naglakad. Sila ay sumasanib sa mga tao na ang mga taong yun ay mababaw ang pananampalataya, mababaw ang kanilang pananalig. Yung pong ibig sabihin. Sinabi ko na po yan nakaraan araw, Kuya, nananakit rin po ba yung mga diwata? Hindi. Nananakit lang sila pag yung depende sa anong diwata, kung anong bantay nila. Kasasabi ko lang yan sa'yo, Edward. Naalala mo ang sinabi ko kanina, meron akong pasyenteng lalaki. Edad nito 8 years old o 9. Ginawa niya saranggola ang pagong. Simula't bata't nagkaroon daw yun ng isip, lahat ng isda sa ilog o pagong ay tinalian niya sa paa at ginawa niyang saranggola at ikot-ikot. Sadista siya sa hayop. Kaya nakita siya ng diwata ng kalikasan ng ilog. Dahil yung ilog ay nandun yung isda, nandun yung mga ilog, ay yung mga pagong-pagong. Ilog lang po siya, hindi siya dagat Ang ginawa sa kanya, binigyan siya at hindi siya pinakain. Ang sabi nga ng diwata sa akin, doon malalaman na totoo sinasabi ng diwata. Dahil diretso-diretso lang siya magsalita doon sa boses ng bata. Sinasabi niya po sa akin
na kung hindi lang po yan napunta sa inyo, yung batang yan, kasi nagulat ako paglabas ko ng tawas, biglang sumabog yung tawas at nag-ipo-ipo. Yung ipo-ipo dumiretso doon sa papuntang palayo. Ang sabi ko nga sa kanya, Edward, inulit ko sa iyo, di ba? Kaya na nakita ang diwata, ginawa niya sa ranggola yung pagong matagal niya yung ginagawa at hindi siya masaway ng kanyang magulang. Kaya pinarusahan siya ng diwata para hindi pa kainin. Ang sagot nga ng diwata sa akin, kung hindi lang yan napunta sa inyo, yan ay matindi pang mararanasan niya dahil siya ay suwail at sinungaling at salbahe. Pero yung nagsasalita doon sa bata ay babae. Nagpakilala siya, ako ay diwata ng kalikasan. Hindi po kami nagsisinungaling at kilala kita. Ang mahawak sa iyo, ang poong Jesus Nazareno. Nasa likod mo siya, yun ang sinabi niya sa akin. Kaya yung diwata at nakiusap ako na pagbigyan siya at kawawa naman po yung bata. Kaya yung bata ay laking pagpapasalamat. Ngayon, kaya ko siyang patunayan dahil di pa ako nag-video. High school na po siya. O, lalaki po siya. Simula yun, hindi niya na ginawang magsaranggola sa Totoo po ba, Andel, na yung aswang na tao ay di nakakatitig sa mga mata ng normal talaga? Hindi. Yung aswang po, kaya niyang titigan ang normal na mga mata ng tao. Pero po ang isang manggagamot na mayroon pong pangontra, madidetect po yun. Kung ang pangontra ng suot ng isang taong ordinary, kunyari ako yun, kunyari hindi ako manggagamot, wag niyo sabihin mo na ako ay manggagamot, hindi matagang manggagamot ang Diyos. Meron po akong kwintas, meron po akong pangontra, pero hindi po ako naggagamot. Bigay po ito sa akin ng lehitimo manggagamot. Nadidetect ko siya na kakaiba ang kanyang mga mata kasi meron akong pakiramdam na galing doon sa medalyon o sa kwintas. Kung ako naman ay manggagamot, binigyan ako ng karunungan ng Diyos, yung aswang yun, makikita ko siya. Dahil totoo, bago ako pinadala sa Pampanga, nakakita ko ng aswang na babae. At dito rin sa Pampanga, 3 beses. 4 na beses o 5 beses na ako nakakita ng aswang. Totoo po yun. Nakikita ko kanilang mga mata. Itong itim natin, umaakit yan sa taas. Yung itim natin yung mata umaakit. Tapos yung itim natin, umiikot yan sa ganda pa. Ikot. Tapos, nagsasalita siya, nakayuko, bumubulong siya. Tapos, nag-iihip siya ng hangin, diretso sa kalaban niya. Sino kalaban niya? Yung taong nakakakita sa kanya. Pero, pag ang isang manggagamot ay hindi nagpakita ng pakiramdam ng kapangyarihan niya at normal lang ito sa paningin niya, hindi niya ito papansinin. Pero kung trip niya lang po siya ang saktan, atakin niya to. Pero malalaman ng isang manggagamot na atakin siya. Kasi nangyari na po sa akin yan. Kuya, napanood ko po sa video mo na pwede po bang makapag-text po yung patay? Text yung patay? Ay, dati. Hindi ko po yung sinasadya. Yung napanood mo sa video ko, matagal na yon. Yung babae ay dating sinaniba na masamang espiritu sa bahay nila. Yung lalaking yun ay boyfriend niya. Naalala ko na yon. Hindi yung taga rito. Ginamot ng Panginoong Kristo yon. Tapos yung ka-text niya, yung girlfriend niya ay tulog na. Yung lalaki, kunyari ikaw yun, may girlfriend ka doon, malayo, nandito sa Pampanga, ikaw naman nasa ibang lugar. Akala mo, ang ka-chat mo, ang girlfriend mo. Ngayon, kinat niya yung nanay ng babae kasi, naman siya, boto siguro. Sinagot niya, siguro, nanay, nasa na po yung girlfriend ko, tulog na, maayos na po ang pakiramdam niya kasi galing siya sa akin dito, ginamot siya ng Pong Nazareno. Sino po yung ka-chat ko? Paano ka-chat yung cellphone niya naka-charge, tapos ako nag-charge, hindi ka naman. Kaya nga po nagtataka ko, bet po iba-iba po yung spelling. Yun po yun. Ang nag-chat doon, yung masamang espiritu na natitira sa loob ng bahay nila. Kaya yun pinagamot. Kaya ko nalaman na marami palang nakatira doon sa loob ng bahay nila kasi yung bahay na yun ay nirebate lang at hindi nila totoong bahay. Binili lang ng kanilang tatay. O pwede po yun. Minsan meron po akong nakausap na pasyente. Akalang ko, mayroong party sa kanila. Sabi ko, mamaya mo na ako kasapin, maingay. Ano ba ipapagat mo? Sagot ng babae, Kuya, Apo, wala po akong kasama rito. Tulog na po ang aking asawa at ang aking mga anak ay tulog na. Kaya po ako tumawag sa inyo dahil nakita ko po yung number nyo. Bakit parang may nagbabanda at may kumakanta?
Doon siya natakot. Naririnig niya pala yun. Yung kaya gusto niya magtanong at magpagamot sa akin. Sabi ko, may mga taong nakapaligid dyan na hindi nyo nakikita. Pero naririnig ng tenga ko diretso doon sa sounds ng speaker mo. Doon siya kinalibutan. Totoo po yun. Minsan nakakarinig ako. Kunyari, kausap ko kayo. Nangyayari po yun. Good evening po from Team God's Way, Subic. Sana po tayo sa mga misyon natin, magmaramihan tayo. Sama-sama po tayo ng liwanag. God bless po, Sir Underform Secretary. God bless din po sa inyo. Okay lang po yun. Liwanag at pag-ibig ng Diyos at dapat maghari sa atin. Paano po nila magagawa po na mag-chat? Kung sasabihin ko sa iyo, kaya niyang gamitin ang utak nila. Yun ang sinasabing, kung ang demonyo ay kaya niyang pagalawin ang lahat ng bagay, kaya niya rin gawin na magpagalaw. Hindi mo kayang ipaliwanag yun. Kaya galawin ng mga patay ang bagay na hindi mo maintindihan. Paano nila nagawa yun? Maraming beses na po ako nakakita ng mismo dalawang mata ko. Paano gumagalaw ang isang bagay? Siyempre hindi naman siya gagalaw na nakikita mo. Gagalaw lang po siya pag tumalikod ka, umalis ka sa loob ng bahay at wala na po siya sa posisyon. Mabuti sana kung lumindol at tagiba yung bahay niyo, okay. Hindi naman. Wala naman lindol nangyari. Yun pong ibig kong sabihin. Nangyayari po yun. Paano nila nagagawa? Sa kanilang isipan, sabi ni Ella. Kasi tinanong ko na kay Ella yan. Bakit nila nagagawang paggalawin ng isang bagay na wala naman silang katawan lupa? Sa kanilang isip. Napahiya pa tuloy ako sa anghel ng Panginoong Kristo. Maliit lang yung nagsalita sa akin. Hindi niyo po ba alam ang mga patay at ang matindi nilang galit? Ha? Oo. Oh. Meron. Totoo po yun. Minsan, may kausap kayo sa cellphone, hindi nyo alam, hindi na yun ang kausap nyo. Nangyayari na po yan. Maraming beses na yan nangyari sa akin, kahit sa asawa ko. Meron siyang pasyente na pinakausap ko. Tumawag po siya, ang kausap niya ay hindi po yung taong kaharap niya. Ngayon, kung ako ang sumagot, binitawan yung cellphone, natakot yata sa boses kong pangit. Tapos sinagot po ng taong yung talagang karapat dapat kausapin. At sinabi niya hindi niya pa hinawakan yung cellphone. Iba po. Nangyayari po talaga yan. Mahirap po to ipaliwanag. Kaya sinasabi ko lang ang totoo. Mahirap. Tumataas po ang balahibo ko po. Natural. Dahil totoo ang sinasabi ko. Dito, pawang katotohanan at katotohanan lang sinasabi ko. Hindi ako pwede magsinungaling at hindi rin ako pwede maggawa ng kwento. Ito ay karanasan ko yung kay Tandang Ermitanyo. Yan. Marami bagay na hindi nyo kayang ipaliwanag. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kaya sinasabi ni Lee, minsan meron talaga may manggagamot na hindi niya kayang gamutin ang kanyang sarili. Totoo po ba yung mga aswang na tao ay hindi nakakatitig sa mga mata ng normal na talaga? Debbie Boy, good, magandang gabi po sa inyo, sir. Totoo po yun. Kuya Andel, na-experience ko po na po yun yung ganun po, yung patay na tumatawag sa CP. Oo, totoo yan. Tingnan mo sila, naniniwala. Tanongin mo, yan, Edward PH. Yan ang pangalan ni Abraham Lee Castillo. Yan. Tingnan mo. Kwentuhan mo nga siya. Punta ka sa Facebook page niya. Totoo yan. Totoo yan kasi meron akong pasyente na sabi ko, kung tatawag ka sa akin maingay, mamaya ka na lang tumawag kaya bukas na kasi meron akong ginagawa. Sabi niya, sir, wala pong tao rito. Tulog na po asawa ko. Tulog na po anak ko. At yung mga kapitbahay namin po tulog na kasi tumawag sa inyo kasi nakita niya yung number ko sa YouTube channel. Sabi ko, bakit maingay dyan? May party yating kapitbahay niyo. Masyadong maingay. Parang dikit na dikit mo lang. Doon siya kinabahan kasi naririnig niya daw yun. Yun nga yung gusto niyang tanong sa akin kung ano yun. Sabi ko, may mga patay dyan sa bahay nyo, sa paligid nyo, na nagkakasiyahan sila. Kaya ako napilitan na insensuan ng bahay nila.
Kasi yun po yung naririnig nilang may kadena, mayroon daw nagmamarsya, tapos daw may mga baboy na wala namang baboy dumagalaga sa tabi-tabi nila. Yan pong ibig kong sabihin. Minsan naririnig po yan ng tenga ko. Minsan natutulog ako eh. Yung labas ng bahay namin, nasa loob ako ng bahay, naririnig ko yung kung sinong kumakaluskos eh. Minsan nga itong tenga ko, hindi ko maintindihan kung tenga ba to eh. Hindi po ako nagbibiro, totoo po yung sinasabi ko. Marami pong kababalaghan na hindi kayang ipaliwanag. Eh, kuya, baka po matakot po eh. Kung ikukwento ko po, basta masasabi ko lang po. Sino yan? Sino naman itong tumatawag nito? Si Ate Ros. Hoy, tumatawag si Tita Ros nyo. Buksan yung cellphone ni mami mo. Sabi mo, nagla-live ako. Tawagan mo siya. Totoo yun. Kahit yan, parang ayaw ko na po makipag-chat. Yan, Edward, totoo yan. Minsan nangyayari yan. Kaya sinabi ko sa iyo, marami na akong experience. Kaya sanay ng katawan lupa kung makipag-usap sa mga elemento. Pero pag ang demonyo ay naramdaman ko na hindi siya tumatawag sa Diyos at matinding galit at puot sa kanyang buhay, hindi na po ako basta-basta nakikipagbiruan doon dahil hindi po yun tatanggap ng biro. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Kaya mahirap po paniwalaan ang sinasabi ko. Katotohanan lang dito pag sinasabi ko. Marami pong kababalaghan na hindi kayang ipaliwanag. Kaya sinasabi ko sa inyo, mahirap ipaliwanag. Tumatawag nga walang numero ang lumalabas sa CP. O, kita mo yan, silly. Nangyari na pala sa kanya. Oh, meron nga itong pasyente. Tumatawag sa akin, niloloko ako eh. Tumatawag, walang number. Nagre-ring cellphone ko. Sabi ko, hello. Sabi niya, kala mo, galing sa tren. Kuya, bakit po yung tuwing gabi po parang may naglalakad po? Tinatanong ko po nga sa kapatid ko po kung may nararamdaman po niya na may naglalakad po ako may nararamdaman. Totoo yun. Kung malakas ang pakiramdam mo, nararamdaman mo yon. Pero yung kapatid mo, siguro ayaw niya lang pansinin dahil baka makaramdam siya ng takot. May naglalakad. Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, marami pa kayong bagay na mahirap ipaliwanag. Hindi ko sinasabing na pantay-pantay lang tayo rito. Sinasabi ko lang sa inyo experience ko para maintindihan nyo. Minsan, yung babaeng sexy, akala nyo sexy sila, maganda sa paningin nyo. Hindi nyo alam, sila ay padala ni Satanas sa'yo. Alam niyo po ba ang isang manggagamot ay minsan tinutokso ng demonyo? Totoo po yun. Yung pare nga natutokso eh. Pero tanungin ko kayo sa sarili nyo, pwede kayo magsumagot dyan. Tatanungin ko kayong lahat. Ikaw, Edward, tsaka Lee, tsaka Baby Boy, at tsaka Patrick, tsaka yung si letter M, at tsaka lahat kayo, yung may napadaan dito. Tanungin ko kayo, dito simpleng tanong ko sa inyo. Sino ang mahirap tuksuhin ng demonyo? Ang mga manggagamot na mabubuti, na may binigyan ng karunungan ng Diyos at ito'y gifted sa kanya na pinili, o yung manggagamot na tinuruan lang at natutulang, o ang mga pare? Alin sa tatlo ang sinabi ko? Ito isang manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos at gifted lang. At ito yung manggagamot naman na mga bulaang propeta na hindi manggagamot, na sinungaling. Sila yung mga manggagamot na plan. Ito naman ang manggagamot na tinuro lang at natutunan nila at wala silang subo. At ito yung pare. Sino yung mabilis matuto dyan? Sino mas mabilis matukso dyan? Siyempre ito, bad shot na to. Number 1, yung mabuting manggagamot. Ulitin ko, sir. Ito yung mabuting manggagamot. Ulitin ko po ha. Ito ang mabuting manggagamot na binigyan ng karunungan ng Diyos at gifted. Ito po yung bulaang propeta, sinungaling ng manggagamot, yung mga nagbebenta ng mga peki na pero automatic na to, sarado na to ha.
i-close ko na to. Ito po yung manggagamot na nagkaroon ng natutunan niya lang sa YouTube o may nagturo sa kanya pero wala po siyang subo. Ito naman po yung ito naman po yung pare. Alin po sa tatlo ang madaling pasukan ng Satanas diyan? Edward Page yung pangalawa po. Yung pangatlo po. Alam mo ba itong huli kong sinabi? Kasi pag ikaw ay mabuting manggagamot, dadaan ka sa matinding training. Baga sa sundalo at polis, talagang ititraining ka sa Marines. Itong pangalawang manggagamot na natutunan niya lang at wala siyang subo, mahirap pa siyang tuksoin pero matutokso pa rin siya ni Satanas. Pero itong sinabi kong na alagad ay madaling matukso. Bakit kamo? Ang manggagamot na pinili ng Diyos ay sinala at pinili niya at nakatakda. Hindi mo to basta matutukso dahil alam niya ang batas sa espiritual. Tinanong ko yan at sinabi sa akin ng inang sulumi ko yan. Kasi alam mo ito, siya ang pinakamabaliit at pinakamababang ranggo. Ibig sabihin, siya ay pinili ng Diyos. Hindi mo siya mapapatukso dahil alam niya pag nagkamali siya, mapaparusahan siya ng Diyos. Itong pangalawang manggagamot na walang subo at natutulang, matutukso pa to. Pero hindi rin ganun kabilis. Pero itong sinabi kong huli, madali ito matukso. Bakit kamo? Mahirap sabihin to kasi sila ay maraming taong nakakausap. Sila ay kung saan sila nagpupunta. Itong manggagamot nito ay laging gumagabay sa kanya ang Panginoong Kristo. Yung number 1, ang number 2, at number 3, iyon po ang madaling pasukan. Pero yung number 1 na sinabi ko, hindi po. Kasi po, alam niya ang mali niya. Pag ginawa niya to, lahat ng kapangyarihan niya ay lulubag sa kanyang katawan. Ang lahat ng sakit ng ginawa at pinatanggal niya sa tao na ginamot ng Panginoong Kristo ay hahataw sa iyo. At ikaw ay magiging buto balat at magkakaroon ka ng masakit na mga ketongin. Yan. Yan po ang ibig kong sabihin. Mahirap patunayan pero totoo po yun. Bihira po sa mga manggagamot na si Tandang Ermitanyo ay natukso. Sabi ni Nang Salomiko. At saka si Tandang Ermitanya. Kasi si Tandang Ermitanyo, walang araw ginagawa kung di magdasal at manalig at maggamot. Kahit pinapadala siya ni Satanas, alam niya. Sinasabi ng kanyang anghel na yun ay mayroong demonyo, may gusto sa iyo. Ang mabuti po manggagamot na pinipili ng Diyos ay di natutukso kasi alam niya na sa sarili niya magiging kasalanan niya sa Panginoon. Tama po. Hindi niyo po basta matutukso yun. Kasi pinili at sinala ng Diyos yun. Dahil bago pa lang siya pinanganak sa mundo, karapat-dapat sa kanya ang kakayahan at kapangyarihan ng Diyos. Kaysa nag-aral ka. Kasi sa batas sa Pilipinas, makukulong ka. Pag nakiapid ka at nangnasa ka, ganon din yung mabuti manggagamot, makukulong din siya. Pag nagnasa at nang-rape siya. Pero sa Diyos, paktay ka. Hindi lang palo ang gagawin sa'yo. Lahat ng ginawa mong kabutihan ay mawawalang silbi. At lahat ng sakit na ginamot mo, na pinagamot sa Panginoong Kristo, hahataw sa manggagamot yun. Kung huling ginamot mo ay bulag, mabubulag ka. Kung ginamot mo ay ketongin at pilipit ang katawan nyo, magiging pilipit din ang katawan mo. At unti-unti kang kakainin ng uhod. At tuwan-tuwa sa si Satanas, makukuha ka niya ng ganong kabilis. Kaya nga, mahigpit ito pinagbabawal ng Diyos. Sinabi yon sa akin ng Inang Salomiko. Wag na wag kang magnanasa. Wag na wag kang makikiapid. Pwede kang humanga, pero wag mo siyang pag-iisipan na pag siya ay nakahubad, ay napakaganda at sexy niya. Hindi mo alam, padala sa iyo ng kalaban mo yun. Wag na wag mong gagawin yun. Sayang lang ang pinagod mo. Pangatlo, mabubulag ka at malulumpo ka. Yan ang pinakamabigat na kasalanan. Ikalima, wag na wag kang magagamot na ikaw ay nakahubad dahil hindi bababa ang Diyos sa iyo.
at hindi kanya babasbasan. Ika-6, huwag ka rin magagamot na nakasando at huwag mo rin gagamutin ang pasyente mo pag ito ay naka-spaghetti at kulang na lang yung short niya ay ipakita na ang kanyang laman sa iyo dahil padala siya ni Satanas. Yan ang may bigat na sinasabi. Kuya, nakita ko po ba ang guardian angel mo ay tao po ba? Ay, hindi tao ang guardian angel ko, si Angelito. Anghel po siya. Magkasing edad lang kami. Si Angelito, kaya ko nalaman na guardian angel ko siyang pangalan. Nakipag-usap siya sa akin. Una, hindi ako naniniwala siyang guardian angel ko. Akala ko, masamang espiritu lang itong ito si Angelito. Nung ko nalaman na guardian angel ko siya, mismo si Ella nagsabi at ang inang sulami ko, napaniwalaan mo sinasabi niya yan ang guardian angel mo. Kasi lahat ng sinasabi niya totoo naman. Pero hindi pa rin ako naniniwala. Mismo si Inang Salome na totoo ang pangalan. Nakita mo po ba ang guardian angel mo na tao? Hindi. Angel po sila, may pakpak, ganyan po sila kalaki oh. Diyan. Pero pag nagbumalik sila sa normal, kasi laki ko na po sila. Kasi laki ng tao. Hindi naman po magkakasya yung kasi laki natin dito. Mabigat sila. Kanya lang po sila para sila mga kirubin. Mga angel po yung maliliit. Yung mga anghel na nilalagay ng Diyos mula sa langit, ano po ba ang kanilang mga kasalanan? Yung mga anghel na nilalagay ng Diyos mula sa langit, yung mga anghel na nilalaglag ng Diyos mula sa langit pala, ano po ba ang kanilang mga kasalanan? Sabi sa akin ni Ella, natanong ko rin yan sa kanya, bakit yung ibang anghel, bakit nilalaglag ng Diyos? Lumalaban at hindi na nagdarasal at hindi na nila sinusunod ang salita ng Diyos. Binababa sila. Pero hindi agad sila binababa sa impyerno. Pinadala sila sa lugar ng parang may sinasabi si Ella sa akin para daw yung parang yung utak mo aalisin lahat ang galit at sasalain at lilinisin ulit ng Diyos. Tapos, yung mga anghel na nagpasaway sa langit, na hindi naman gumawa ng mabigat na salita, ipapadala sa lupa upang gabayan ang taong mga anak ng Diyos. Yun ang sinabi niya sa akin. Pero yung anghel na masalbahe daw, ay hindi na makakatungtong agad sa langit. Didiretso na daw sila doon sa nararapat sa kanila. Yun ang hindi niya sinabi sa akin ni Ella. Hindi yun daw basta-basta kakaiba daw lugar yun. Parang ibang dimension daw yun. Kasi naniniwala ko kay Ella dahil isang batang anghel siya. Kaya hindi nyo napansin ang anghel ko ay puro babae. Si Ella, si Iya, si Andel, si Angelito, si Rafael, si Gabriel, si Jesus, si Sinat. Kaya sila mga anghel ko babae kasi na-inborn na ako sa Maynila na maraming mga demonyo, yung mga babaeng bayaran na nagbinibenta laman. Hindi rin naman ako basta natutokso doon. Pero sinabi ng Diyos, tao ka pa rin. Kasi iba yung maraming pasyente kasi padadalahan ka ni Satanas sa kalaban mo. Kaya pag ako nagagamot na babae, nagiging babae din ang mga mata ko. Wala akong paghanga at pagnanasa sa tao. Ang mata ko'y pinapalitan nila agad. Pagkaupo ko pa lang doon, bigla may papasok sa katawan ko. Nagiging bata ang aking utak. Namusmus na bata na walang malisya. Kaya masaya ko na si Ella at si Iya nagbantay sa akin. Si Iya ay galing sa Santo Niño de Tondo, Maynila. Ipinagkalob siya sa akin ng mahal na Santo Niño. Si Ella ay galing siya sa angkan ng isang magagaling na mahuhusay ng mga manggagamot. Siya ay isang kerubin, si Ella. Pinakamagaling ang lolo niya sa angkan nila na magagaling ng mga manggagamot noong unang panahon. Ipinagkalob siya sa akin ng Panginoong ng Pong Nazareno. Si Ella ay pinagkalob sa akin, ay si Iya ay pinagkalob sa akin ng mahal na Santo Niño. Kaya ko nalaman ang mga pangalan nila. Kuya, paano mo po nalaman ang mga pangalan ng mga guardian angel po natin? Dahil nakipag-usap sila sa panaginip sa akin. Hindi ko lang nakikita ang kanilang mukha, pero ang kanilang mga salita ay bata pa. At matatas, lalo si Ella. Pero si Iya ay napaka mahinahon magsalita.
pero bata pa rin ang kanyang boses. Kaya ko siya napansin na anghel, meron silang baston na kumikinang, kala mo peri. Ang damit nila, ito, diretsuhan lang. Walang ganyan, parang ito lang diretso yan. May parang may mga buto. Hindi buto, ano yung basag ganyan. Diretso lang, kala mo, diretso. Hanggang paa nila. Nakita ko ang sapatos nila ay kakaiba. Hindi pa ako naniwalang anghel sila. Umikot-ikot sila sa habang ako'y natutulog, sinusunod ako at hindi ko talaga makita kanilang mga mukha. Pero nakita ko ang damit nila at mga braso nila at yung baston nila. Tapos dinala nila ako sa ulap. Doon ako naniwala na anghel sila. Kasi sabi nila, pagkagising ko daw, bukas ay pumunta ako sa simbahan. At pumunta daw ako doon sa Santo Niño de Tondo. Kasi nasa Maynila pa ako yun. May nakipag-usap sa aking bata, kaso hindi ko nakita kanya mukha. Kung anong panaginip ko sa araw na itong gabi nito, eksakto, Sabado yon, nagsimba ako doon. Kasi may simba pambata sa Santo Niño de Tondo, pero penlinggo. Nakita ko yung upuan ko sa nakuupo. Pagkagising ko sa Sabado, doon din ako nagsimba, doon nga ako nakaupo. Eksakto. Kuya Andel, may kilala din po ako na manggagamot na nagpagamot po. Bigla bata yung boses, Santo Niño daw po, kuya. Hindi papasok ang mahal Santo Niño sa boses ng isang bata. Minsan sila ay mga duwending itim lang, mapangling lang. Yung duwending itim ay kaya nilang gawin ang boses ng mga anumang nilalang. Sabi ko nga sa inyo, di nyo lang kasi nakikita yung nakikita ko eh. Kaya hindi ako naniniwala basta-basta hanggang hindi ko nakikita na dalang mata ko. Pag lumiwanag yung mata ko, parang kayo, nakatingin kayo sa akin. Ayan, parang yan, nakikita ko mukha ko dyan. Itong mukha nito, wala ito. Tapos yung mukhang nasa loob ng katawan, yun lang nakikita ko. Kunyari ito, may kilay ako. Tapos yan, wala yan. Parang papel na puti. Pero nakikita ko yung loob ng kantakuan nila na hindi siya. Itsura nila iba. Ito, parang tinapyas yung mukha natin. Tapos yung mukha nandun. Parang, ano ba to? Face mask, face shield, yung ganun. Pag tinanggal mo yon, makikita mo na. Yun ang ibig kong sabihin. Kuya, nasabi niyo po lang yung guardian angel mo ay nakikita po natin sa mata po natin. Nakikita rin po nila yung mga ginagawa po natin. Sila po ba yun? Lahat ng guardian angel natin, nakikita natin. Ang mata natin ay mata nila. Kaya nga doon nalalaman sa langit kung anong ginagawa mo kasalanan. Pag ikaw may pagmura, mahilig ka sa laman, nakarecord ka na doon sa taas. Kaya hindi ka pwede magsinungaling. Kaya nga po kuya hindi ko po alam kung maniniwala ako doon. Tapos kaya nga daw po bigyan ng sakit ng isang tao. Ulitin ko yung sinasabi sa akin liha, Kuya Andel, may kilala din po ako na manggagamot. Saan na ba yun? Manggagamot na nagpapagamot po, bigla manggagamot. Sabi mo dito, Kuya Andel, may kilala din po ako manggagamot na papagamot ba, bigla po yung bata boss daw ay Santo Niño daw. Huwag ka maniwala doon. Dito to yun. Ako rin po, nanaginip po rin ako, ang anghel ng Diyos ay bumubulong siya sa akin doon sa kabila bundok. Si Jesus lang daw po sambahin, kaso lang nasa madilim nakapalibot sa akin. Pero tanaw ko po ang bundok. Po, pwede po yun, totoo yun. Si Jesus lang ang sasambahin, ang Panginoon Kristo. Kuya, pwede po ba mag-subscribe? Kuya, pwede po ba mag-describe ang mukha ng demonyo o mga sinasaniban nito? Blue, chair, ELU. Huwag mo nang i-describe ang mukha ng demonyo. Kasi, baka pag nakita mo po siya, kahit gaano po katapang ang tao, kahit mamamatay pa tao siya, kahit pumapatay pa siya ng 100 tao kada isang buwan, hindi mo po kaya siya titigan.
Dahil pag nakatitig ka sa kanyang mga mata, makakaramdam ka ng kilabot at takot sa iyong puso. Ni halos hindi ka makakagalaw sa kanya. Ni halos hindi ka makakapagsalita. Ni ang mga mata mo ay hindi aalis sa mga mata niya. Huwag mo nang pilitin yung sir na i-describe ko. Kung may nakikita kang sinasaniban at nagwawala at paggising nila hindi nila lang kanilang sinasabi, depende rin po yung kung ano po nakasanib sa kanila. Pag ang demonyo pong nakasanib sa kanya, nagsasalita po sila ng mga lengguwahe na malalalim na Latin na hindi mo pa narinig sa tanan ng buhay mo. Mabuti pa yung English, maintindihan mo, sabihin nila. Mabuti pa yung Tagalog at mga Bisaya, maunawaan mo pa. Pero po yung mga Latin na malalalim, mahirap po unawain nyo kahit i-search mo pa siya sa Google. Mahirap po sila i-describe. Kung makikita mo lang makikita ko, baka hindi ka na makatulog. Baka hindi mo mapapatay ang ilaw sa kwarto mo at hindi ka pwede mag-isa. Magulat ka habang tulog ka ay nasa tapat mo ang mukha niya. At nakatawa siya sa iyo na may sungay at ang kanyang mga mata ay nagliliyab na parang apoy. Ang mga ngipin niya ay kulang na lang ay napakalaki at gustong-gusto kanyang lapain. Hindi po yung pwedeng i-describe. Kung nakikita mo po sa comics, sa TV, yung mga swang o tik-tik na dinodrawing, hindi pa po yun si Satanas. Wala pang nakakakita ng totoong anyo sa kanya. Si kamatayan pa lang ang nakikita ko. Si kamatayan ay kakaiba. Ni ako nga, instrumento ng Diyos, hindi nga ako nakagalaw sa kanya. Kung hindi pa ako tinulungan ng anghel ng Panginoon Kristo para lang makapilaw. Good evening po, kapatid. Good evening rin sa iyo, Mark Jason. Mega shoutout sa iyo. Kuya, may tanong po ako. Medyo kakaiba po ang nakakain din po ng pagkain yung mga guardian ang anghel natin po. Yung mga guardian angel natin, kung anong kinakain mo, kinakain nila. Pero hindi ganun katulad ng kinakain natin na yung isang pagmasarap ng pagkain natin, manok baboy, sila ay tumitikim lang. Lakas nila ay panalangin mo at nagdarasal sila sa Diyos. Tumitikim lang sila. Pero hindi po sila ganong kumakain. Pag kumakain ka ng gulay at nasasarapan ka at marami ka napapakain, kumakain din po sila. Yung parang katas lang po yun, natitikman nila sa kanilang pamamagitan ng kanilang isip, sir. Ang mukha ng demonyo ay mukha ng mga malilimaw. Yes. Maraming demonyo. Baby boy. Ang mukha ng mga demonyo ay mukha rin po ng mga halimaw. Di mo lang maisulat ng papel ang mukha nila, ang pangit. Pangatlo, beses na akong binabangot sa kanila at 4 na kinagat kaliwa ang kamay ko, buti na lang ay nandiyan si Jesus. Tama po yon. Naintindihan nyo? Sir, Blue, BLU. Totoo yun. Ang mukha ng demonyo ay parang halimaw. Nakakatakot talaga. At hindi mo kayang i-describe. Yung nakadrawing sa TV, yung palabas na tik-tik, palabas na asubang, palabas na mga demon. Sige, panoorin mo na lang si True to Life Story ni sino ba yung pinalabas ni ba yun? Si Santa Maria. Si Judy Santa Maria. Yung sinaniba ng 4 na demonyo. I-describe mo na lang po ang kanyang mukha na naagnas ang kanyang mga mukha. Pag nakita mo po yun, talagang huwag nyo na sabihin. Makita nyo nga lang yung mga kasi balahibo lang po ng yung kalabaw, pero itim po yung kalabaw. Puro pula po siya, pero yung mata niya ay puro itim po siya, tapos ang mata niya ay nalilisik. Ay sigurado, hindi ka makakagalaw sa posisyon mo. Tama po, nasa isip ko nga po, ganun din po. Tama yung sinabi ko sa Edward. Kung sila ay kumakain din, hindi sila kumakain na katulad natin na kain tayo ng kain. Sila ay tumitikim lang. Yung parang nakikilasa lang sila. Pero may limit sila sa pagkain sa katawan natin. Apo Andy, ano po ang pinakamalakas na anghel? Si San Michael at saka si Rafael.
si Gabriel, si yung may hawak na sibat at espada. Sila ang pinakamagaling na mandirigmang anghel ng Diyos. Kasi yung ako ay napalaban ay nakita ko si kamatayan at hindi ako makagalaw. Siya yung bumaba yung may espada at sibat. At kinuha nila ako kasi nawala na ako ng hangin sa katawan. Kaya nga sabi ko sa inyo, pag nakita nyo ang kalaban nyo, huwag nyo nang pangarapin. Kaya lang sila bumaba dahil bago ako nawala ng hining at malay, natawag ko si Jesus. Kaya bumaba agad sila na ginakabilis. At pagdikit nila sa katawan ko, nagkaroon ako ng hangin sa katawan. Kuya, pag namatay po ba ang tao, babalik po ba sa bata yung kaluluwa pa rin natin? Hindi. Kunyari, namatay ka 40. Babawasan lang edad mo doon. Magiging 35 ka lang. Pero yung katawan mo, kung 40 ka namatay doon, hindi ka, ano ba tag nito? Yung katawan mo maraming ugat doon, hindi ka na maraming ugat. Kung mayroon kang, ano ba to, sugat-sugat sa mukha, doon hindi na. Kung anong katawan na sugat nito, pagdating doon ay sariwa ang katawan mo. Yun ang sabi ni Ella. Kaya paniniwala ko si Ella. Kasi siya nagkukwento sa akin tungkol sa langit. Kasi dati nagtatanong ako sa kanya. At alam niya, mayroon nga siyang sinabi doon eh. Alam niyo po, mayroon pong umakyat na namatay sa inyong sikat. Yung magaling po beng, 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 beng. Eh, si Fernando lang naman yung namatay ng panahon yun. Nakakyat po siya sa langit. At marami pong nakakakilala sa kanya sa langit. Tapos tinatanong ko nga po siya sa mga guardian angel namin nagbabantay sa amin. Kasi mga guardian angel na cherubim, may nagbabantay po sa kanila. Kung sino po siya. Sabi niya, kilala siya ng binabantayan mo. Pero siya ay sikat na artista sa mundo ng mga tao. Tapos tinanong niya sa akin, kilala niyo po ba yung magaling mag-beng, beng, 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 beng? Eh, naalala ko, kamamatay lang ni Fernando po yun. Sabi ko, yung magaling mag-action star? Si Fernando yun. Nandun po siya sa langit. Marami pong nakakakilala sa kanya. At kausap niya po si Papa Jesus kasi marami din po siya nagawang kabutihan. Yun ang sinabi niya. Kaya pag namatay po ba ang tao, babalik po ba sa bata? Hindi agad bumabalik yun. Nasa pag namatay tayong bulag, may mata tayo. Pag namatay tayo nang wala tayong ngipin, may ngipin tayo doon kompleto. Doon po sa langit. Yun ang sinasabi ni Ella sa akin. Kung ano mang kapasarian natin dito at may mga sakit tayo doon sa langit, wala po. Tsaka maganda po daw sa langit, sabi ni Ella, para din po yung lupa. Pero wala pong kuryente. At hindi rin po mainit. Mayroon din po doon batis. At doon wala po magnanakaw. At ang mga tao doon ay pantay-pantay lang daw magdasal. At wala daw po doon VIP. At kung gusto mo daw po mapanood ang iyong pamilya, doon daw po sa bolang kristal. Tapos yung mga masasamang pait nyo po doon, tatanggalin po ni Papa Jesus at ilalagay daw po doon sa parang kristal na hindi po yung kayang basagi ng kahit mga anghel ng Diyos. Liban lang daw si Papa Jesus lang ang makakaputol doon. Si Papa Jesus lang daw ang anak daw ng kataas-taasan. Yun ang sinabi niya. Maraming bagay sa langit na mahirap ipaliwanag. Wala daw doon masamang iniisip. Kahit ikaw ay hindi nakapag-aral, pag namatay ka daw sa langit, sabi ni Ella, at makausap mo doon ng Hapon, Inchik, Katagalog, ano man daw lengguwahe, maiintindihan daw ng utak mo kung ano sinasabi niya. Kunyari ako daw ay mangmang, sabi niya, hindi ikaw nakapag-aral, sabi niya sa akin. Pag ikaw namatay doon sa langit, kahit Inchik pa usap mo, kahit English pa siya, kahit ano pa lengguwahe niya salita, maintindihan mo yon. Bigyan katalino ni Papa Jesus. Sabay-sabay kayong babasa-basahin niya. At magkakaroon ka ng talino. Kung anong talent mo doon, dito lupa, magaling ka kumanta, doon, meron doon kantahan. Pag meron ka doon, magaling ka maggawa bahay, doon, meron doon, gagawa din bahay, pero iba bahay sabi niya.
ang mundo daw sa langit ay para din daw lupa. Yun nga lang, walang magnanakaw, walang TV, walang kuryente, pero maliwanag, walang init. At meron din daw doon batis. Ang mga halaman daw doon, dito dinidiligan sa lupa. Ang halaman doon ay kinakausap lang, nagsasalita daw, hindi daw nagsasalita sa bibig. Kung hindi naririnig ng isip mo ang sinasabi niya. Kaya din naalala ko po pala yung albularyo na sumasanib si San Antonio, si Santo Niño. Sumanib si Santo Niño sa kanya. Meron daw po siyang librong itim tapos umapoy. Ito yung naikwento lang po yan sa akin. Ano yun? Kuya Andel, naalala ko po pala yung albularyo na sumasanib si Santo Niño po ba yan? Niño sa kanya. Santo Niño sa kanya. Meron daw siyang librong itim tapos umapoy daw. Naikwento lang po yun sa akin. Ano po yun? Sumasanib ang Santo Niño sa kanya, yung santo, tapos meron pong librong itim. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, hindi. Huwag ka basta-basta naniniwala. Paniwala mo sa salita ng Diyos. Ito'y tinuturo ko lang sa inyo katotohanan dahil ito naman ay totoo. Di ba sabi ko sa inyo, wala naman kayong mapapala sa akin kung lulukuin ko kayo at wala rin naman ako mapapala at hindi naman ako nanghingi ng pera sa inyo. Ang Diyos pa rin na nagpapakain sa akin. Sinasabi ko sa inyo, hindi kayo basta-basta maniniwala. Tama po kuya. Di ba sinabi ko sa inyo, ilang beses ko na ito tinanggihan ng paggagamot. Masaya na ako magmaneho at maggawa ng sasakyan. Pero, bakit niya ako pinagkalooban ng kapangyarihan na hindi ko naman alam na magagampanan ko ba ito? Sino ba ako para sa kanya? Sino naman ba ako para sa mga taong magpapagamot sa akin? Magagamot ko ba sila? Yun ang tanong ko sa sarili ko at tinatanong ko to sa Diyos. Tuwing ako'y matutulog at mananalangin. Bakit mo ako binigyan at bigyan mo akong pansin? Ang gusto ko lang naman ay mamatay at kunin mo na ako. Pinagaling mo nga ako. Bakit mo naman ako binigyan ng kapangyarihan na para maggamot sa mga tao? Ang tanong ko sa sarili ko, kakayanin ko kayang gamutin yun? Sinabi sa akin sa panaginip, wala ka bang tiwala sa akin? Hindi naman ikaw ang magagamot. Kung hindi ako, hindi naman ako napasok sa katawan mo. Ang kamay mo ay magiging kamay ko lang. Yan ang idikit mo. At ito lang manggitin mo at sabihin mo. At kusa ko na silang pagkagalingin. Itong kamay ko ay sinilyohan niya lang. Parang kamay niya to. Pero kung sasabihin niyo pumapasok sa akin yung pong Nazareno, huwag kayo maniwala sa akin. Dahil hindi totoo yun. Kaya yun ang sinasabi ko sa inyo. Kaya paulit-ulit yan sinasabi sa inyo, magtiwala kayo sa Diyos dahil ang Diyos ay totoo, ay liwanag siya at pag-ibig. Hindi mo siya makikita hanggang hindi ka pa namamatay. Maliwanag lang siya, pero hindi masakit sa mata. Nakakasilaw nga lang ang kanyang liwanag at hindi ka makapitig sa kanya. Yun ang Panginoon. Para kang nakadikit sa isang araw pero hindi naman nasusunog ang iyong mga balat. Yun lang ang liwanag at pag-ibig ng Diyos at kapayapaan. Kasi kung meron kang kabutihan sa puso mo, hindi ka mapapasok sa liwanag. Tanong ko lang po, may mga engkanto po ba sa himpapawid? Wala. Meron mga demonyo. Yung mga anghel na Diyos na pinababa, gusto nila umakyat sa langit. Sabi nila, nasabi niya siya sa akin yan eh. Meron pong mga sa himpapawid, meron pong kaya yung palasyo ng yung palasyo ng Panginoon Kristo ay may mga bantay para daw yung mga sundalo. At kung dito sa Pilipinas, yung presidente natin, bago mo pa lang siya mabaril, o bago ka pa lang pumasok sa palasyo, dadaan ka sa matitinding security at camera. Doon naman daw sa langit, bago ka daw makapasok sa hagdanan, sa gate ng pintuan, doon pa lang daw sa labas ng gate, nakaikot yung mga guardian, yung mga anghel ng Diyos, paikot hanggang pataas, hanggang baba, sa gitna, hanggang sa tuktok. At nakalutang daw sa ere. Yun po yun. Kuya, nasa mundo po ba natin si
Kuya, nasa mundo po ba natin si Satanas? Edward PH, ulitin ko ang sagot ko sa iyo, ha? Sa mundo natin dito sa lupa, itong tinutuntungan natin mga buhay na tao, nandito si Satanas. Kaya nga siya nandito para kunin tayo eh. Trip niya nga akong kunin eh. Kasi alam niya, siguro alam niya sa sarili niya na matutupad ang propesiya ng Diyos na maggamot ako. Kaya gusto niya akong patayin. Araw-araw niya akong susakali. At araw-araw niya akong gustong patayin. Kaya sinasabi ko sa inyo, pagka binigyan ka ng litimo ng paggagamot ng Diyos, araw-araw niya kayong papatayin. Antayin niya lang kayo mapagod at hindi manalangin sa Diyos. Lagi siya nakabantay. Kaya nga binigyan ng anghel ng Diyos na si Ela, si Iya, si Rafael, si Angkarngel, si Gabriel, si Jesus, si Sinan, para pagpagod na pagod ako, dahil ang katawan ko ay ginagamit ng Diyos sa paggagamot, upang proteksyonan ako para gamutin din ako ng Diyos pag ako'y tulog. Panoorin niyo po ang video ni Papa Jesus. Maunawan niyo ang mga habilin niya salita sa atin hanggang napako siya sa krus. Tama. Tama yun, Patrick. Dahil ang salita ng Diyos ay totoo. Walang makakatalo. Kaya nga paulit-ulit ko ito sinasabi. Kaya sinasabi sa akin ng Panginoon, huwag ka basta maniniwala na. Gagabayan kita. Huwag ka lang makakalimot na ako'y dalawin sa iyong tahanan, sa tahanan ko. At huwag na huwag ka rin makakalimot sa panalangin dahil nandyan ako. Yan ang lakas mo. At hindi kita pababayaan pag araw-araw ka nananalangin sa akin. At hindi mo ko makakalimutan sa aking tahanan. Yun lang. At ituro mo lahat ang itinuturo ko sa mga taong ginagamot ko. Hindi ikaw. Kaya nga, yun yung sinabi sa akin ng Diyos. Alam ko po, Kuya Andel, na sabi ko na sa sarili ko na mas malakas pa rin ang ako sa Kanya kaysa sa malakas ang pananalig ko. Pananampalataya ko sa ating Ama. Dahil ang naghahari sa akin ay liwanag at pag-ibig at kapayapaan. Tama. Tama po yan. Ang dapat maghari sa atin, ang lakas natin ay kapayapaan at pananalig, pag-ibig ng Panginoong Kristo. Sana lang po baka marinig ko po. Sana lang po. Hindi niyo po basta-basta maririnig. Basta-basta. Bakit po ba hindi makatawid ng dagat ang mga engkanto? Bakit po hindi makatawid ng dagat ang mga engkanto? Nakakatawid din po ng dagat yung engkanto. Hindi po sila doon dadaan sa dagat, sa ibang dimension para makarating po sila sa lugar na dapat nilang puntahan. Kung sila ay nasa Bicol, kaya nilang tumawid papuntang Samar. Pwede po silang sumakay ng barko na paalis. Pwede rin po silang magkanyo ng tao at pwede rin po silang dumaan sa may dimension nila, ang engkanto. Sa dagat talagang hindi po sila makakatawid dahil yun ay gawa ng Diyos at kalikasan. Hello sir, nakita niyo na po ba si Jesus? Angelica Kalika. Si Papa Jesus ko nakita ko na. Hindi pa po. Hindi ko pa nakikita si Papa Jesus. Nakita ko lang po liwanag. Wala pang nakakita sa kanya. Liban lang ang anghel ang pinagkaloob sa akin ng Diyos. Sinabi ni Ella, si Papa Jesus daw ay gwapo. Maganda ang kanyang mukha at maamo. Perfecto daw. Yun ang sinabi sa akin ni Ella. Pero kung ikaw ay buhay pa, hindi mo pa siya makikita. Salamat po. Walang anuman po. Hindi niyo basta-basta pa makikita si Papa Jesus. Si Papa Jesus ay liwanag. Si Moses nga ay hindi niya makita ang Panginoong Kristo.
Nakita niya lang to. Di ba sinabi niya para daw apoy na nagliliyab sa isang puno, pero ang puno ay hindi nasusunog. Di ba sinabi ko nga sa inyo, ang liwanag at pag-ibig at kapayapaan ay para din liwanag, pero hindi nakakasunog ng balat, pero hindi ka lang makatitig sa Kanya. Yun po ang Panginoon. Mabuti pa nga si Satanas, ang masasamang espiritu, makikita mo at tinatakot kanya sa kanyang mga mukha. Pero si Jesus at mga anghel ng Diyos ay hindi mo makikita. Kay sarili ko nga anghel ay hindi ko makita ang kanilang mukha. At hindi ko mapaliwanag ang kanilang mga mukha. Dahil sila ay nakakasilaw. Kuya, matagal ko na po itong gusto malaman. Si Papa Jesus po ba, si Lord ay isa po ba? Sabi ni Ella, ang Panginoong Kristo ay parang higante nang gumawa ng langit at lupa. Baga sa langgam, tayo ay langgam. Ang Panginoong Kristo ang gumawa ng langit at lupa ay parang higante. Si Papa Jesus ay anak at katastasan ng liwanag at pag-ibig ng Diyos. Siya na ang sumalo ng kasalanan natin, kaya ito ay pinag-isa na. Dahil si Jesus ang nagtubos ng mga kasalanan natin. Kasi wala pang nakakita sa amang makapangyarihan sa lahat ng gumawa ng langit at lupa. Si Jesus ay nag-anyong tao pero hindi natin siya nakita at wala pang nakagawa o nakaguhit ng kanyang mga mukha. Kaya sinasabi ko sa inyo ay siya ay liwanag pa rin. At hindi mo pa rin siya makikita ng iyong mga mata kung hindi ka pa nasa tahanan ng Ama. Kahit nga ako binigyan ako ng karunungan ng Diyos, nakikipag-usap lang siya sa aking isipan. Kahit ang Poong Nazareno may hawak sa akin, ni hindi ko pa nga makita ang kanyang mukha, ni hindi ko nga masabi kung yan ang mukha ng Poong Nazareno. Yan, nang mahawak sa akin. Ni hindi ko masabi sa inyo. Pero siya ay kumikinang at nakakasilaw. Yan ang Panginoong Jesus. Salamat po Kuya Andel sa pangangaral mo sa amin. Maliwanag na po talaga sa isipan ko sa mga paninilang ng mga manggagamot. Tama po yun, Lee. Sinasabi ko lang sa inyo ang totoo dahil sinabi na to sa akin ng inasulami ko. Umanda ka sa panahon mo na ikaw ay maggagamot at tatanggapin mo rin ito. Mag-ingat ka. At lagi kang tumawag sa Diyos. At wag na wag mong kakalimutan na ikaw ay tao lamang. Hindi ikaw ang naggagamot. Nilalang ka lang ng Ama sa langit. Pinili ka lang niya dahil ito'y nararapat sa iyo. Hindi ka Diyos, hindi ka sugo. Instrumento lang tayo ng Panginoong Kristo. Siya ang naggagamot sa kanyang mga anak. Yan ang sinabi sa akin ng inang sulami ko. Pangalawa, huwag kang magiging mataas sa iyong sarili. Isipin mo lang na ikaw ay tao at lakasan mong loob mo sa pagdarasal dahil nandyan ang lakas natin at lakas mo. Di po ba ang mga angel ay malalaki? Ang guardian angel natin ay maliliit lang. Hindi po sila pwedeng malalaki. Ulitin ko, kung kasing laki po siya ng kasing tao natin, mararamdaman mo rin din po mabigat din sila. Pero hindi po basta-basta na binibigyan ng anghel ng Diyos ng pangalawa, pangatlo kasi masakit po sa ulo. Hindi ko kayang ipaliwanag sa inyo eh. Pag namatay na po ba ang tao, sino po ba ang unang anghel na makikita niya? Si Ella po ba yun? Okay, hawak niyo yung libro. Bago mo ka palang makatungtong sa hagdanan ni San Pedro, kung ikaw man ay mapupunta sa tahanan ng Diyos, pag nasa tapat ka na ng San Pedro, makikita mo na ang guardian angel mo. Pero gagabayan ka lang niya makarating sa langit. Pero hindi mo pa siya makikita kasi hindi pa nalilinis ang espiritu mo. Kasi pag namatay tayo, malalaman lang natin tayo ay patay na pag nakita natin ang katawan lupa natin nandoon. At nasa ibang dimensyon na tayo. Hindi mo rin alam na mamamatay ka na sa panahon na yon.
mahirap po ipaliwanag. Sila na po magpapaliwanag sa langit na ikaw ay patay na. Dahil sabi nga ni Ella, may namatay na isang tao. Mabuting tao po siya. Kaso, hindi niya po alam na patay na siya. Sabi ni Lolo San Pedro, hindi ka namin pwedeng buhayin kahit marami ka pang nagawang kabutihan. Sabi ni Ella, dahil naririnig niya. Sabi niya, kasi kawawa naman ang nanay tatay ko. Kasi ako lang po ang inaasa nila. Tapos na ang iyong misyon. Nakita ang katawan lupa mo na umaagos sa ilog sa tubig kasi nagkaroon ng bagyo yun. Pag ginawa namin binuhay ka, magtatakang tao bakit ka nabuhay na puno ng tubig ang katawan mo. Hayaan mo at pagdarasan na ng Panginoon Kristo ang iyong pamilya. Ngayon, umakyat na siya sa langit at pinunta na siya doon sa mga anghel at nakilala na siya ng Diyos. Sabi niya, gusto niya daw bumaba. Sabi nga ni Ella, hindi ka pa pwedeng bumaba kasi hindi ka pa nasasala. Ngayon, naisala na siya, may pakpak na siya at binigyan ng Diyos. Sabi ng Panginoon Kristo, dalawin mo ang pamilya mo. Libre yung pinagkaloob ng Panginoon kasi mabuti siyang tao. Ngayon, ayaw niya bumaba ka daw, malaglag siya. Tumawa si Ella. Dati gusto niyang tumalon sa langit. Hindi naman siya pwede tumalon kasi malalaglag siya. Wala siyang pakpak. Ngayon binigyan na siya ng pakpak ni Papa Jesus. Ayaw niya pong tumalon. Kaya tumawa po kami mga kirubing. Mula kay Moses hanggang kay Papa Jesus, panoorin niyo po ang movie. Maunawaan niyo pong lahat. Tama po yan, Sir Patrick. Yan po. Kaya yung mga kinukwento ko sa inyo, matalinghaga. Basta sinasabi ko lang po sa inyo ang totoo. Kahit yung pong Nazareno, siya may hawak sa akin, hindi ko pa nakita ang kanyang mukha. Oo, nakikita ko yung mukha ng pong Nazareno sa Quiapo. Ganyan din po ang style. Pero siya po ay makinang. Sobrang nakakakinang at nakakasilaw. Pero hindi po nakakasunog ng balat. Kahit si Moses ay hindi niya nakita ang Panginoon Kristo. Kahit si Abraham, si Isaac, hindi. Wala pa nakakakita sa kanya sa panahon natin si Jesus. Kasi kung si Jesus ang nagagamot sa mga tao, dahil nasa puso na natin si Jesus, nalinako niya na kasalanan natin. Yung tinatawag ko mga anghel na si Ella, sila ay pinagkaloob sa akin ng Diyos upang proteksyonan ang katawan ko, upang ako ay hindi mapinsala ng gusto sa mga kalaban ko. Pero ang Diyos pa rin ang gumagabay. Binasbasan sila ng Panginoon Kristo para sa akin, para proteksyonan ako kasi baka mapinsala ang katawan ko ng gusto, pumayat at mamatay agad ako. Yan po yan. Basta ang tungkulin ko lang, ang pinagkaloob sa akin ng Diyos, dahil yun naman ang gusto ko, nalipunin ang mga demonyo at alisin sa mga tao at ibalik sa pananampalataya ang mga tao at tumawag sa Diyos. Yun ang tungkulin ko para sa mga sanlibutan. Ang Diyos pa rin ang nagagamot sa Panginoon sa mga tao. Yan lang po yun. Maraming bagay po na mahirap ipaliwanag. Kuya, napanood ko po sa YouTube kung nakikita ko po talaga yung kaluluwa na hindi po yung namamatay ng demonyo po pa daw ang ginagawa po ni Kuya, napanood ko po sa YouTube po, kung nakikita po tayo ng kaluluwa, hindi po yun namatay. Demonyo po daw ang ginawa po ni Miss para sa tuksoin po tayo na totoo po ba yun? Yung mga kaluluwa po minsan, papaliwanag ko sa inyo, hindi sila minsan kaluluwa. Sila ay padala ni Satanas para linglangin ang mga tao. Minsan po ang kaluluwa, nakagawa ng kabutihan at hindi naman nakiapid at hindi niya naman siya pumatay ng maraming tao, dumidiretso na po sila sa langit. Kaso, hindi po basta-basta daw makikita si Papa Jesus. Dadaan ka pa ho sa salaan. Kaya nga may 40 days at mayroong pandasal doon. Yun ang sinasabi sa akin ni Ella. Opo, akit ka na po sa langit 100%, pero hindi mo pa daw basta makikita si Papa Jesus. Dadaan ka pa sa sala. Yan daw pong mga kaluluwa daw po yan, ay dala lang po yan ni Satanas. Niloloko niya po yung mga tao na siya ay kaluluwa. Kaya nga minsan, pag nagagamot ako, si Ella ay nakatalaga po sa talaan ng mga patay.
Doon ko po nalalaman kung totoo ang sinasabi niya, tinatranslate niya sa utak ko na nagsisinungaling po siya. At nararamdaman ko naman po yun na hindi siya patay. Nakikipaglokohan lang rin po ako sa kanya kasi minsan gusto ko lang po mapaliwanag na maigi kung ano po talagang totoong pagsisinungaling niya, kung magsisinungaling siya, magsisinungaling. Para naman po yung mga nanonood at mabigyan ko po ng hidayah at dahilan. Bakit po ba may mga ligaw ng espiritu? Bakit po ba may ligaw na espiritu? Halimbawa, ikaw Mark Jason, paliwanag ko sa ito ikaw ay naniniwalang may Diyos. Pwede naman tayo maniwalang may Diyos. Pero, inamin to pay, TV. Inamin TV. Di ba ikaw ay naniniwala sa Diyos? Yung nagtrabaho ka, nagdasal ka sa Kanya, ibinigay niyang lahat. Ngayon, nagkaroon ka na maraming pera, makinig ka, Mark Jason. Ngayon, binigyan ka niya ng maraming pera ng Panginoon Kristo. Nakalimutan mo nang tumawag ulit sa Diyos at manalangin. Sino ang sinamba mo na rito? Di ba si Satanas? Ngayon, marami kang pera, kaya mo na bilhin lahat. Ngayon, nakiapid at nagnanasa ka, pinadadala ka na ni Satanas ng maraming pera. Kasi si Satanas na sinasamba mo, hindi ka na nagpapasalamat sa Diyos. Ngayon, lagi kang pumupunta sa mga beer house, ganyan-ganyan, hanggang namatay ka at hindi ka humingi na kapatawaran sa Diyos. Yan po yung mga ligaw na kaluluwa. Una, pangalawang ligaw na kaluluwa, pinatay ang isang babae ni Rip. Hindi niya tanggap ang kanyang kamatayan. Gusto niya maghiganti bago siya makakit sa langit. May hinanakit at galit ang kanyang puso. Yan po rin ang ligaw na kaluluwa. Ikatatlo, pinutulan ng ulo ang isang tao. Hinahanap niya pa ang ulo niya. Hindi niya matanggap na siya ay patay at wala yung ulo niya kung saan tinapon. Yun po ang ligaw ng kaluluwa. Ikaapat o ikalima, ang hindi tumawag sa Diyos at hindi nagsisi ng kasalanan niya. Naging masakim siya sa pera. Yan po ang mga ligaw na kaluluwa na espiritu. Yan po ang ibig ko sabihin. Marami. O yung batang nalunod, naliligaw sila dahil yung katawan lupa nila, o kaya ikaw, natutulog tayo, na binangungot tayo, umalis ka sa espiritu mo, at pagdilat ng mata mo, ay pagbalik mo sa katawan lupa mo, nasa hospital ng katawan lupa mo, wala ka na rito. Saan ka pa babalik? Hindi mo na alam kung nasaan ang kaluluwa mo, ay yung katawan lupa mo. Yun po yun. Kaya yung iba namamatay sa bangungot. Natatakpan sila. Marami mataling haga. Marami talaga. Kasi marami akong nakwento kay Inang Salome, kay Tandang Ermitanyo. Si Tandang Ermitanyo ay hindi karaniwang manggagamot. Mahirap ipaliwanag siya. Una, hindi ako naniniwala sa kanya na manggagamot siya. Pangalawa, hindi rin ako, basta't kakaiba ka talaga siya. Mahirap ipaliwanag ng siyensya. Si Tandang Ermitanyo. Kung magsalita siya, matatas. Magsalita siya, marami siyang alam. Okay po, salamat po. Kuya, pag nakabukas po ang third eye ng isang tao, makikita mo po ba yung tao ng anghel? Hindi rin po. Maraming salamat sa iyo, Mark Jason. Hindi rin po. Hindi lahat, kahit bukas po ang third eye mo, hindi mo rin po makikita ang guardian angel mo kung hindi ka marunong gumamit ng mental telepathy. Walang silbi ang guardian, ang third eye mo kung hindi ka marunong makipag-usap, kung wala kang lakas ng pakiramdam. Una, tibay ng pananampalataya at pananalig sa Diyos. Pangatlo, ang lakas ng pakiramdam. At ika-apat, ang mental telepathy para magamit mo ang third eye mo. Yun po. Kasi mahirap po yun ipaliwanag. Maraming bagay. Kaya nga sinasabi sa inyo, maraming bagay na huwag kayong basta maniniwala. Kaya nga sabi ko sa inyo, paulit-ulit to sinasabi sa akin ng Diyos. Lagi tayo magdasal, manalig at manampalataya, huwag makiapid magnasa, huwag masyado maging judgmental sa tao, huwag mag-isip na masama sa tao. At minsan, kung meron tayong may itulong na lang natin. At huwag tayong tumulong na masama ang loob natin. At huwag rin tayong tutulong kung magpapakitang gilas lang tayo.
Dahil alam ng Diyos po yun. Ano po ba yung mental telepathy? Pag sinabing mental telepathy, nababasa mo ang sinasabi ng isang elemento na hindi bumubuka ang kanyang bibig sa isipan. Kaya mo basahin ang kanyang utak kung anong nilalabas ng kanyang sinasabi sa kanyang puso o kanyang isipan. Wala pong bihira lang na may mental telepathy ang isang manggagamot. Yung ibang sabi ng manggagamot na alam ko, hindi po yung totoo. Kasi kung may mental telepathy ka, alam mo po ang ibig mong sabihin. Mahirap po yun. May taong ganon, pero bihira na lang sa mundo. Kahit nga ako meron man ako yun, pero hindi ko pa perfectong gamitin. Kasi masakit po sa ulo yun. Parang binibitak ang kaluluwa mo. Yun po ang totoo. Kaya yan, paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, magtiwala kayo sa Diyos, manalangin kayo sa Panginoon, huwag kayo maniwala. Pag ako sinabi ko bilang instrumento ng Diyos ay sumasalib ang pong Nazareno, huwag na kayo maniwala sa akin. Pag sinasabi ko sumasalib ang Santo Niño sa akin, huwag na po kayo maniwala sa akin. Pag sinasabi kong sinasaniban ako ng mga guardian angel ko, huwag po kayo maniwala sa akin. Dahil ang Diyos ang gumagamot sa mga tao. Spirit po to, presensya ng Diyos ang gumagamot sa inyo. Pag-ibig, kapayapaan, yan po yun. Pag-ibig, kapayapaan, liwanag, yan po ang gumagamot sa mga tao. Bilang instrumento kami, hindi po kami sinugo, hindi po kami maestro, hindi kami master. Tayo lahat ay instrumento ng Diyos. Nagkataon nga lang, nabigyan kami ng konting karunungan ng Diyos para lipunin ang mga masasamang espiritu. Pag ang ako ay naggamot na nakasando, wag na kayo magpagamot sa akin. Pag ako ay naggamot ng babae naka-spaghetti at naka-short na may clip at araw-araw yung ginagawa, wag na kayo magpagamot sa akin dahil hindi kayo magagamot ng Panginoon dahil hindi bababa ang Diyos upang basbasan niya ako. Babasbasan lang naman ako ng Diyos sa ulo. Hindi naman ang Diyos ang papasok sa akin. Pag binasbasan niya, magkakaroon lang ako ng power. Siya rin po yung naggagamot sa mga tao. At lalangisan niya lang naman po ang aking bibig para mangyari ang aking sasabihin at gumaling ang tao na gagamutin niya. Dahil siya po ang magsasabi niya sa utak ko. Kaya kung gagamot kayo at sasabihin niya pumapasok ang Santo Niño, wag po kayo maniniwala doon. At sasabihin niya siya ang Diyos at sasabihin niya siya rin yung mahal na ina. Wag po kayong maniniwala doon. Kung ako'y ganun, wag niyo po akong paniwalaan. Kaya tandaan niyo, wala pang nakakakita kay Jesus. Kahit yung pong Nazareno nang gumagabay sa akin na hindi ko pa siya nakikita. Nakikita ko lang po makinang at lumiliwanag po ang kanyang aura. At hindi ko po makita ang kanyang mukha. Yun lang po yun. Kaya paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, maraming mapanglinglang. Kung mayroong mga apostol si Jesus, may mga apostol din na demonito at dominita upang sirain ang pananampalataya ng mga tao. Kuya, pag namatay na po ba tayo lahat? Lahat po, tanong po natin, masasagot po ba? Pag namatay na po tayong lahat, yung mga tanong po natin, masasagot po ba? Siyempre. Kahit hindi mo nasagutin yon, ipapaliwanag sa iyo ng mga anghel ng Diyos yun sa langit. Na bakit ka, ito ang ginawa mo sa maghapon, magdamag, nakarecord po yan kung ilang taong ka dito sa lupa, ilang taong ka rin po doon, nakarecord sa taas. Dahil yan ang guardian angel mo. Alam po ng Diyos kung ano nagawa mong kabutihan. Para po tayo may CCTV camera. Kaya hindi ka po magsisinungaling at hindi makapagsapuyan. Dahil may mga napapanood po ako sa mga YouTube. Bakit po instrumento ng Diyos na yun may ginagamot sila kasanib. Kuya Andel, may tanong lang po. Magandang gabi sa iyo, Ryan. Balanse. May shoutout sa dyan sa Pangasinan. Basahin ko lang ito sinabi nila. Kuya Andel, may napanood po ako sa YouTube. Bakit yung instrumento ng Diyos na yung may ginagamot siya
nakasanib at tikbalang sa pasyente. Bakit siya ay humihingi ng kapangyarihan sa tikbalang? Hindi po instrumento ng Diyos yun, Sir Lee. Nakita ko na po yan. Di ba sinabi ko sa inyo, naggamot ako, pinanood ko yung mga ibang manggagamot. Huwag po kayo maniwala dyan. Gusto po nilang kunin ang ginto, buhok at tikbalang at para hindi daw makontento ang kapangyarihan na pinagkalob sa kanya. Nakita niyo po yung ginamot kong babae? Ay, ginamot pala ng Pong Nazareno. Kanina dumating po sila, yung babaeng pinagmanahan ng pinagmanahan ng mangkukulam at yung kaibigan niya, tinry niya kulangin. Dati niyang kaibigan. At yung asawa niya ay sinaniban ng si Juan na itim na duwende sa may balete. Nagdala po sila ng pasyente. Diba? 3 po sila nagpagamot sa akin. Yung nanay po ng lalaki ay nakalakad na. Wala naman pong sakit yung pasyente nila. Ay, may sanib din po yun, pero hindi, wala po sa loob ng katawan niya. Nausog lang po siya ng hindi nakikita mga elemento. Pero i-upload ko na lang po yung bukas. Di ba sabi niyo sa akin yung babae niyo kaya ako ng kwento, ibibigay niya sa akin ang kapangyarihan niya. Ang sagot ko, sa'yo na lang. Kasi naputol yung video namin kasi puno na pala yung cellphone ko, kaya ginamit yung cellphone sa asawa ko. Sabi niya sa akin, ibigay ko na lang daw yung kapangyarihan sa akin. Sabi ko, sa'yo na lang yan. Hindi ko tatanggapin yan. Yung mga ganun pong mga instrumento na kinukuha ang mga elemento at kapangyarihan, para sa akin, kung ako gagawin ko yun, ako na lang sasabihin ko sa sarili ko, ginagamot ko po ang tao. Sabihin ko, nasa kapangyarihan mo, ilagay mo rito sa bola, ilagay mo dito sa kamay. Huwag po kayong maniniwala. Huwag na po kayong maniwala sa akin. Ibig sabihin niyan po, hindi po ako kontento sa kapangyarihan ng aking ama. Naghahangad pa ako ng ibang kapangyarihan. Dahil pag alam ng mga espiritu masasama, mga elemento, ang kapangyarihan mo ay galing sa Diyos. Hindi ka nila kayang saklawan. Kaya sinabi to ni Jesus, mga anak ko, pumunta kayo roon at pumunta ka rito at ipabahagi nyo ang salita ng Diyos Ama sa langit. Di ba bumalik sila, ang sabi ng mga apostol niya sa 70, Panginoong Jesus, Guro, kami nagagalak kasi nadadaig namin na ang mga demonyo at nagsusunuran sa amin sa pangalan mo. Diba sabi niya, nakita ko si Satanas na galing sa langit na parang kidlat at nahuhulog. Kaya binigyan ko kayo ng kapamahalaan upang lipunin at tapakan ang mga ahas at ang mga lakdan. Tayong lahat. Binigyan natin ng kapamahalaan ng Diyos. Ako, bakit po pag napapanood po ako kita sa live parang sumasaya po ako? Ewan ko. Bakit nakakasaya mo ako? Salamat. Yun po yun. Kaya sinasabi ko sa iyo, huwag mong tatanggapin ang kapangyarihan ng kadiliman. Pag tinanggap mo yan, hindi ka naniwala sa Diyos at hindi ka na kontento sa kapangyarihan niya. Pangalawa, dahil gusto mo lang yun, dahil meron kang gustong sunod-sundin. O ikaw, sige, gamutin ko kayo. Isanib kang demon, isanib kang duwende, o kapre, maligno, o ano ka ba, may agimat ka. Akin na, kapangyarihan mo, makukulap. Ibigay mo sa akin yan, ibigay mo sa akin. Bakit po lahat po ba ng engkanto ay masama? Hindi. May engkantong puti, hindi naman masama. Yung engkantong itim, hindi naman po sila masama. Kaya lang sila nagiging masama dahil sa atin. Kasi pinapakalaman natin yung bagay na hindi nararapat at naggugulo tayo sa lugar nila. Kaya sila nananakit. Pero yung engkantong pula ay salbahe yun. Ano yun? Mainitin ang ulo. Opo kuya, napanood ko po yun kanina. Napanood yung ba yung kanina? O ikaw, may kang manood sa YouTube eh. Yun lang masasabi ko po sa inyo. Huwag nyo angkinin ang kapangyarihan ng kadiliman. Pag ginawa nyo po yan, diyan kayo manghihina. Diyan din kayo tatanda. Diyan din kayo na maliling lang ni Satanas. Kahit simpleng sakit lang, sasabihin nyo, kinulam na naman. Kung sinabi ko, mamaya ay bukas yung i-upload kong video na binigay na sa akin ng pasyente ginamot ng Pong Nazareno, kung sabihin ko yon,
ay kulam yan, kaya sumasakit ang likuran mo, kaya hindi ka nakakatulog. Kasi nagtatrabaho siya taga-sukat siya ng mga lote. Ibig sabihin may naiinggit sa kanya. Hindi. Galing lang siya sa bundok, nagsukat lang siya ng palayan, taniman para bilhin. Yun nga lang, nakasagi lang siya na hindi nakikita. Siguro maingay siya. Yun lang yun. Pero yun, sasabihin na naman kinulam. Hindi. Minsan, yung usog, nakakapinsala na maigi sa katawan ng tao. Bakit ka mo? Dahil hindi na tayo nagdarasal sa Diyos. Yan po yan. Huwag niyong tatanggapin na kapangyarihan pag binibigyan kayo kadiliman. Dahil tatawanan kayo ni Satanas. At pangalawa, hindi niyo na magagamot ang pasyente niyo. Lahat ng sakit ng pasyente niyo ay unti-unting bumabalik sa inyo. Makontento kayo sa kapangyarihan ng Diyos. Dahil ang kapangyarihan ng Diyos ay nasa puso nating lahat. Nandito siya. Hinihintay niya lang tayong tumawag sa Kanya. Manalangin, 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 manalangin na tumawag at tumawag at huwag mawala ng pag-asa. Yan po kapangyarihan ng Diyos. Huwag po kayong tatanggap. Huwag kayong tatanggap sa mga tikbalang, engkanto. Liwanag nga kayo eh. Di ba tayo yung mga liwanag at pag-ibig ng Diyos? Ay bakit pa yun? Ba't tingin pa natin kapangyarihan niya? Pang-insulto na yun sa Kanya. Sasabihin niya sa'yo, tinalo mo na nga ako. Kukuha na mo, pinitik-pitik mo na nga ako at ginawa mo na nga lang akong kengkoy. Gusto mo pang ariin ang aking kapangyarihan. Sakin ka. Sasabihin niya pa sa'yo, paano sabihin sa'yo ng tikbalang o engkanto? Sabi niya, malakas ka na sa amin. Takot na takot kami dahil ang Diyos ang humahawak, ang Diyos mo ang humahawak sa'yo. Sino ba kami? Sa isang salita mo lang ay kami ay nanginginig at natatakot. Pati kapangyarihan namin ay gusto mong kunin. Ay ito'y amin. Simula't pinanganak kami sa mundo ay kapangyarihan na namin to. Bakit mo pa pag-iinteresan kami? Di sinong ganib doon? Di ba? Yung manggagamot. Dahil hindi siya nakukontento sa kapangyarihan ng Diyos. Yun ang ibig ko sabihin. Makontento tayo dahil ang Diyos ay pag-ibig. Kaya nga yan eh. Kaya nga, nagtataka sa akin yung iba kong pasyente na galing sa mga ibang manggagamot. Bakit daw kakaibang paggagamot ko at mabusisi ako? Bakit Tagalog lang ako magsalita? Bakit daw sila ay gumagaling pag pumapasok sa bahay namin at nababawasan agad ang sakit? Bakit ganun ko lang daw kabilis ulihin ang nakasanib sa kanila? Sagot ko, hindi ko alam. Hindi naman ako nagkakamot sa inyo, kundi ang Diyos. At hindi ko rin naman niya mahuhuli, kundi ang Diyos. Masaya lang akong tapusin ko ang aking misyon at ibalik kayo sa pananampalataya at pananalig. Tungkulin ko yon, nagamutin kayo ng abot ng aking makakaya, pero ang Diyos pa rin ang gumagamot. Bakit hindi ako masaktan ng demonyo? Bakit hindi niya ako mapaglaruan? Kasi alam niya sa sarili niya, yung taong yan ay hindi masaya na siya sa kapangyarihan ng Diyos niya. At lumiliwanag ang puso niya. Kaya hindi niya ako makitaan ng kahinaan ko. At hindi niya malaman ang kahinaan ng puso ko at isipan ko. Dahil wala akong pakialam sa kapangyarihan nila. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, kontento na ako sa kapangyarihan ko. Kontento na ako binigyan ng Diyos sa akin. Hindi ko na nga ito ginagamit. At hindi ko yun inaasahan. Masaya na ako ito. Kaya nga sabi niya sa akin, lahat ng ibinigay ko sa iyo ay ituro mo sa aking mga anak. Dahil yan ay nararapat din para sa kanila na magdasal at manalig. Alam mo bang pag lumalabas ako ng bahay, pag pumupunta kami ng asawa ko sa palengke, hindi ko na tinititigan ng mga tao. Nakikita ko kasama ng kanilang mga mukha at isipan at puso. Ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan, pero sa iba may kapangyarihan ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan, pero sa iba mga kapangyarihan ay kung sa man nagmula ay pangsamantala lamang. Tama yun. Tama ang sinabi ni Patrick. Ang kapangyarihan ay walang hanggan. Ang Diyos yun. Ang Diyos Ama sa langit. Pero ang kapangyarihan ay pangsamantala lang yan. Dahil yan ay binigay ng Diyos sa ating lahat. Makitid ang utak ng mga taong ganun, Kuya, dahil hindi ata nila alam kung
walang mas malakas sa kapangyarihan ng ating Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, ay siya ay lumikha ng lahat. Tama. Ang mga taong makikitid ang mga kaya nga sinasabi ko, kung ako padadalan niyo ako ng pasyente, sasabihin niya sa akin ng pasyente, ikaw si Apo Andy na instrumento ng Diyos. Ang tawag sa iyo ay sugo ng Panginoon Kristo. Babasbasan kita. At ako ang Maria at babasbasan kita. Ako ang anak ni Jesus na ikaw ay binabasbasan ko. Makikinig ako sa kanya. O sige po, magsalita kayo na magsalita. Bakit? Paniniwalaan ko ba siya na siya ang mahal na ina? Bakit pa siya pumunta sa akin para magpagamot ng sakit niya? Itutuusin, kaya niyang gamutin ang kanyang sarili dahil nakasalib sa kanya ang mahal na ina, ang Panginoon Kristo, at gumagabay sa kanya. Bakit pa siya pupunta sa akin? Hindi naman ako tanga na para gamutin ko siya. Ang sasabihin ko sa kanya, isa lang. Salamat sa iyong mga payo sa akin. Nawa ang Panginoon Kristo maghari sa iyo. At sabihin ko sa kanya, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, lumayas ka masamang espiritu na umaanlili at sinisira ang pananampalataya ng taong yan. At mapangninglang ka, Satanas. Isipin yung lahat sa nanonood sa akin o makanood nito. Kung ang pasyente mo ay pupunta sa iyo at magpapagamot sa iyo at sasabihin niya, ako ay elemento, espiritu, at sasabihin niya, tinatanggalan namin siya panampalataya, ako ang Maria, ako si Jesus, ako ang Santo Niño, babasbasan kita, tutusin, ginamot na siya ng Diyos, hindi na siya padadala sa iyo, dahil gagamitin siya instrumento ng Diyos para ihayag ang salita ng Diyos. At babasbasan niya daw ako, ngingiti lang ako at hindi ko siya i-judge, ipagdadasal ko siya. Dahil wala siyang sakit. Sakit niya ay bumabaw ang kanyang pananampalataya o nangangarap siya makausap ang Panginoon Kristo. Yan ang ibig kong sabihin. Papangning lang siya. Bakit ka maniniwala sa kanya? Kung ako naman si tanga manggagamot, ako yun. Papabasbas ako sa kanya, sasabihin ko sa kanya, salamat po, mahal na ina. O pwede naman makipag-usap ang mahal na ina sa iyo sa panaginip. Anak, Andy, gumising ka. Magbukas ka ng iyong altar. Manalangin ka. May darating na isang pasyente mo. Siya ay sinasaniba. Umanda ka. Dahil hindi siya karaniwan. Walang makakagamot sa kanya sa malapit sa lugar mo. Kung hindi ikaw ang pinili ng aking ama o ng aking anak na si Jesus. Pwede niya sabihin sa panaginip, didilat ako at gigising ako. At darating yun, totoo ang sinasabi ng mahal na ina. Darating ang pasyente. Sasabihin niya sa akin ng pasyenteng yun, lumayas ka sa aking harapan. At magdiling lang siya. Ako ang Diyos. O sasabihin niya, ako ay isang demonyo. Akin ang katawan nito. Ano sasabihin mo kung nag-ibang boses niya? Ilang beses na nangyari sa akin yan? Isa lang sinabi ko, ako ay pinadala ng aking ama upang palayasin ka sa loob ng katawan ng tao niya. Kaya hindi lang po ba si Satanas po ang naging prinsipi ng impyerno? Hindi lang po siya ang prinsipi ng kadiliman. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, bakit pa magpapagamot ang sinasapian ng mahal ng ina, tama naman sinabi ni Lee, at ng santo sa iyo at babasbasan kanya. Pwede niya naman utusan ng kanyang anak, gumising ka at ihayag mo ako at pumunta ka dito sa tahanan ng aking ama, sa tahanan ng Diyos, upang basbasan ka at maggamot ka. Ako ang magagamot. Kaya kung may magpapadala sa akin ganyan, hindi kita tatawanan. Haya kitang pumasok sa aming tahanan. Pero sasabihin mo babasbasan mo ako, hindi ako magpapabasbas sa iyo. Dahil sasabihin ng Diyos sa akin yun, na humanda ako. Bago pa lang mangyari yan, 3 araw, 7 araw, idadaan niya na ako sa panaginip. Sasabihin niya, hindi niya sinasabi yun. Nakikita ko na mangyayari yun. At totoo yun, nangyayari po yun. Sinasabi niya yun sa panaginip na pinapaalala niya, anak, hindi niya sinasabing, anak, Adel, magsalita, humanda ka. Idinadaan niya ako sa panaginip.
Yun ang sinasabing pangitain. O po pwedeng humahawa ka ng tubig kung naliligo ka. Yan. Kaya yung iba, hindi ako naniniwala na sasabihin niya sa papaspasan. Kaya nga tama yung sinasabi nila. Hindi ka pwedeng maniwala basta-basta. Dahil marami na akong nakitang ganyan sa Divisoria, Maynila de Tondo. Dahil doon ako lumaki. Marami doon tao manggagamot, bandang huli, nalaman din ng kalokohan ng nilang ginagawa. Dahil ang Diyos lamang ang naggagamot sa mga tao. Masarap tumulong sa kapwa, masarap maggamot. Kuya, medyo nakakahiya ang tanong ko. Masama po ba ang maging tatalik? Ano? Nakakaya ng tanong ko po, masama po ba ang magtatalik, yung sex? Hindi po masama kung ang asawa mo lang po ang gagalawin nyo. Pero kung gagamit ka, tatalik ka ng ibang babae, masama po yun dahil ginugulo nyo po ang katawan ng Diyos at dinadumihan lang to ni Satanas. Pag po kayo gamit ng gamit, mamaya padalaan kayo ni Satanas na masamang babae, akala nyo maganda sa paningin nyo, sexy. Yung pala, sexy ng mga uod ang katawan. Po yun. At hindi nyo alam, hindi pa kasi kayo nakakaamoy ng babae o lalaki, kung lalaki man ito babae, ang amoy niya ay amoy ng demonyo. Depende po yun sa kakayanan ng isang manggagamot. Depende rin po yun sa kakayanan ng tao. May napanood po akong ganyan kuya o, kita mo sila, marami siya palang napapanood kasi siya may manood, siguro may wifi sila. Wala. Pag ako nagkaroon ng wifi, sumahod ako sa YouTube. Magpapakabit po na ako ng wifi. Pagka tuloy-tuloy ako sumahod, magbibigay ako ng 5 kilong bigas, 7 sardinas, 6 na itlog, tsaka kape. At manonood ako pag wala akong ginagamot. Pero ngayon, hindi na ako nababakante. Salamat sa Diyos. Araw-araw na marami nagpapagamot dito. Pagpalain ang Panginoon Kristo at sa kabutihan niya talaga sa akin. Talagang hangang-hanga at bilib na bilib ako sa aking Ama. Luminaw na ang mata ko, hindi na nagdugong ilong ko, tumaba pa ako, at kuminis pa yung mukha ko, binigyan pa ako ng asawa na si Cinda Cabling Cruz na tagapag-alaga sa akin. Dati natutulog lang sa sabsaban, ngayon nakakatulog na ako sa kutsyon. Minsan nga parang ayaw ko na ipikit yung mata ko Baka pag dilat ng mata ko, nandun na ulit ako sa sabsaban. O, diba? O, kita mo, ganyan kabait ang Panginoon. Ilang taon na akong naghirap. Hindi ko na matandaan. Pinlansya mukha ko, pinagupit ng latigo, pinakain ng tae, pinakain ng sili, pinakain ng dumi, sinako. Lahat yun naaalala ko pa minsan, pero kinakalimutan ko yan. Pero si Satanas, matigas talaga ulo. Pinapaalala niya sa akin yan. Pero minsan ngumingiti na lang ako at hindi na ako umiyak. O, diba? Ganyan kabait ang Panginoon si Kristo sa akin. Kaya, buong buhay ko siya paglilingkuran. Kaya hindi ko pa man siya nakikita at nakikipag-usap lang siya sa panaginip at pinapakitaan niya ako sa anong gagawin ko. Hinahangaan ko ang aking Ama na tagapagligtas natin. Tayong lahat ay mahal niya. Ganyan. Tapos marami pa akong sakit. Wala na akong sakit. Tungtong ko nga sa Pampanga Ilang taon ako rito? 4 years. Hindi pa nga ako nagkakasakit. Ganyan kabait ang Panginoon. Nawala na yung sakit ng balakang ko. Hindi na nagdugong ilong ko. Hindi na yung mata ko namumula. At nakakatitig pa ako sa araw. Tapos, nawala na rin yung sa tenga ko na parang masakit dito. Tapos nawala na yung sikmura ko. Tumaba pa ako. Binigyan pa ako ng asawa na maganda at mapagmahal. O, diba? Ganyan kabait ang Panginoon sa Kristo sa akin. Kahit ilang taon akong nagdus at naranasan ng kahirapan, hindi ako sumuko sa pagdarasal sa Kanya. O, isipin niyo yan. Dumaan man ako sa matinding pagsubok. Kaya sinabi ko nga sa sarili ko, dati tinatanggihan kong paggagamot, ngayon buong puso ko na ito tinatanggap. Dahil mamamatay ako na naglilingkod sa Diyos. At hindi ko sisirain ang tiwala niya sa akin. Dahil pinili niya ako, siguro naman kaya niya ako pinili, magagawa ko ang dapat kong gawin. Na maggamot at ihatag o ipakita ang ginawa ng Diyos sa akin at para rin sa sanlibutan. Kaya nga minsan sinasabi ko sa mga pasyente ko,
Hindi nyo pa naranasan ang naranasan ko na hindi ka kumakain hanggang magdamag at 2 araw at tubig lang alam mo, 3 araw pa. Kahit yung tinapay na inaamag na, tatanggalin mo lang yung para makain mo lang. Para magwasan lang yung gutom mo. At yung mga palamig na tira doon sa Divisoria na itatapon na, inukuha ko pa. Hop! Akin na lang yan. Kasi wala akong pambili. Nahiya naman ako mamalimos. Kaya nagkargador ako. Buti nga may tumanggap pa sa akin, patpatin ako eh. Nagbalat ako ng sibuyas. Nagbenta lang ako, may makain lang. Dahil mura lang naman yung kanin. At sabaw lang. Nagtrabaho ako doon sa kainan. Nagwalis-walis ako para may makain lang. Ganyan. Ganyan kamahal tayo ng Panginoon Kristo. Yung iba, may nanay, may tatay, may pera, may kotse, may aircon. Tapos konting sakit lang. Tapos lumabas lang sakit. Sasabihin na nila, pinabayaan na sila ng Diyos. Ang dami na nila pinupunta ng doktor. Tapos hindi daw sila gumagaling. O ano daw nangyayari sa kanila. Lagi daw sila nagdarasal. So minsan nga kumakamot ako sa ulo ko eh. Kung bakit lagi po kayo nagdarasal, bakit nga po kayo nagkakasakit ng ganyan? Siguro meron po kayong kasalanan na hindi nyo sinasabi sa aking ama. Ako nga may kasalanan sa Diyos eh. Sinasabi ko sa kanya, hirap na ako. Bakit mo naman ako pinarurusahan? Kunin mo na ako. Hindi ako galit sa iyo, ama. Kung ikaw ay totoo, buong puso ko na binibigyan kaluluwa ko sa iyo. Galit lang ako sa nagpalaki sa akin. Yun lang sinasabi ko sa Diyos. Minsan sa pasyente magsasabi yan. Kasinungalingan, hindi naman totoo. Nararamdaman ng puso ko, nababasa ko ang kanilang puso't isipan, ang kanilang pananalita. May ginagawa silang kalokohan. Kaya sila pinarurusahan ni Satanas. Si Satanas naman ang nagbibigay ng sakit, hindi si Jesus eh. Sinasabi ko lagi sa pasyente ko, kailanman ay hindi ka binigyan ng sakit ng Diyos. Ang Diyos ay mapagmahal. Kuya, pag namatay po ba ang tao, ipinanganak pa ba ulit tayo? Hindi na. Pag namatay ang tao, hindi na tayo papanganak. Ang makakakuha lang ng ugali natin ng ating anak o yung sa apo natin. Meron doon, sabi ni Nang Sulumiko. Ang ugali ng lolo mo ay ugali dati ng tatay mo. Yun. Mayroon siyang mannerism sa ganong style. Yun. Meron. Kaya sinasabi ko sa inyo, mabait ang Diyos, mabait. Makontento kayo sa kapangyarihan niya, makontento kayo na anumang binibigay niya. Diba sinabi ko sa inyo, kaya hindi man ako nakapag-aral dahil sa nangyari sa buhay ko, tanggap ko yun. Tanggap ko. Dahil yun na lang ang buhay ko. Kaya inilalaan ko na lang ang natitira kong buhay at pinagaling ako ng Diyos sa paglilingkod sa mga taong nangangailangan ng tulong sa espiritual na hindi kayang gamutin ng medisina na maaaring maibasan ang sakit nila sa espiritual ng Diyos sa pag-ibig at liwanag. Yun ang magagawa ko. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, minsan, ang mga taong mga biglang yumaman, sila pa ang mga masasama at sila pa rin ang mga taong maano pa sa pera. Mabuti pa yung pinanganak na mayaman at maraming pera. Bulasak pa sa pera. Pera pa yung mga taong nagyaman-yaman, biglang yumaman, matapabre pa. Kasi sinasabi ko yung totoo dahil minsan nababasa ko ang galaw ng tao at isipan nila. Hindi ko yung sinasadya, nalalaman ko. Parang sinasabi ng Diyos sa akin, isipan, yan taong kaharap mo ay hindi nagsasabi ng katotohanan. Kaya minsan pinapagalitan ko pasyente ko. Yun ang totoo. Hindi ko sila pinapagalitan. Sinasabi ko ng katotohanan. Mahal tayo ng Diyos. Bakit ayaw mo isuko ang sarili mo? Bakit ka nagkakasakit? Ganyan. Dahil naman ako marami akong sakit. Tutusin, wala naman ako nagawang kasalanan sa panahon yun. Pero hindi ko sinasabing wala akong kasalanan. Ginagawa kong pankimbak ng stepfather ko. Ginagawa niya kong suntukan. Kulang na lang. Basta, hayaan mo ninyo yun. Pero yun, lahat yun. Kita mo ngayon, mukhang tao na ako. Dati, lubog na lubog yung mukha ko.
Kuya, pag namatay ba yung tao, pwede ba ulit mabuhay ulit? Depende nga, sir. Hindi basta pag namatay yung tao, hindi na po siya pwedeng mabuhay. O, pwede po makuha niya ang ugali mo sa apo mo sa tuhod. Mannerism po yung ibig sabihin. Yung ugali mo po, meron po siyang ugali sa apo mo sa lahi mo. Pero hindi ka na po mabubuhay. Eh di sana nabuhay ulit si Tandang Ermitanyo. Eh ba si Tandang Ermitanyo, isang taon mahigit naglingkod sa Panginoon Kristo. Di sana siya naging ako, di sana ang galing-galing ko maggamot bilang instrumento ng Diyos. Yung kakayahan ni Tandang Ermitanyo, gusto ko nga makuha yun eh. Sabi niya sa akin, hindi daw to bagay sa akin. Iba daw para sa akin. At mas malakas pa daw to kaysa sa kanya. Kumamat nga ako sa ulo. Minsan niloloko ko ni Tandang Ermitanyo eh. Sorry po, di ko po alam, maulit ko po ang pala yung tanong ko. Okay lang sir. Wala pong problema. Lahat naman tayo nagkakamali minsan. Yun po yun. Ang sinasabi ko lang po ang totoo. Magtiwala lang tayo sa Diyos, manalig lang tayo. At minsan, masarap tumulong. Pero minsan, ang mga pasyente ay matigas ang ulo. Minsan, ayaw nila magdasal. Umaasa sila sa mga manggagamot. Ayaw nilang tumawag sa Diyos. Gusto nila, minsan may pasyente. Pag ginamot mo, nabalitaan ka na ikaw ay nakakagamot ng ganong sakit, pupunta sila sa iyo. Kasi ibabalita naman yun. Kahit hindi mo sabihin na huwag mo sabihin yun. Huwag mo ipos yan. Ibabalita din po yun. Mangyayari po yun. Mangyayari. Pag pumunta pa sila, magtatanong pa. Pagpapagamot, pero ini-interview pa yung manggagamot ha. Isipin nyo kung kayo nasa kalagayan ko. Ilang taong ka na po nagagamot? Minsan nakaganyan pa yun. Tapos ang sakit ko po, pumunta po ako sa hospital eh. Ang dami-dami ko na pong binayaran. Ganito. Sasabihin pa niya na presyo ha. Pero pinagaling ng Diyos, alam mo, ihuhulog lang yun. 20 pesos. Kuya, mapapatawad po ba tayo ng Diyos sa mga nagawa nating kasalanan? Siyempre, understood. Mapapatawad tayo ng Diyos kung ano man nagawa nating kasalanan, huwag lang natin ulitin. Hanggang mayroon pa tayong buhay, patatawarin tayo ng Diyos at gawin natin ang tama. At manalangin tayo sa Kanya para siya ang magapay sa espiritu natin at bumaba ang presensya niya sa atin at kumawala ang liwanag sa puso natin upang tigilan natin ni Satanas. Para malaman mo yung mga mali mong ginagawa, lumapit tayo kay Jesus. Siya ay sandigan natin at pag-ibig. Siya ang ating Ama at dakilang makapangyarihan sa lahat. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag kayo naggamot, marami kayong matututunan. Minsan maawa kayo. Sabihin niya pa, sakit niya. Ang ganda pa ng sasakyan. Yung pala, 20 lang ibibigay. Pero gumali. Bakit ko nasabi? Magikayat siya ng ibang pasyente na kamag-anak ng asawa niya, kaibigan niya, na gumaling siya. Tapos yung papadala niya, medyo galante ng konti, 100. Oh. Pero kung hindi mo napagaling yun, sasabihin sa iyo yun. Hindi ka totoo. Magtanong, Kuya, meron ka na po bang anak? Meron akong anak. 2. Si Christopher. Tsaka si Emily. Yan, sinasabi ko sa inyo yung totoo. Minsan, hindi lahat ng pasyente nagpapagamot sa inyo ay sila pa ang kawawa. Minsan, sila ay nangangawawa ng mga tao. Parang katulad yan, may kapitbahay kang biglang yumaman. Una, mahirap lang sila. Nakapag-abroad ng kanilang mga anak, bigla silang yumaman. Ang nakapag-asawa anak nila ng mga Amerikano, bigla sila magpapagawang bahay. Tapos dati, sila binibigyan mo. Ngayon, hindi ka na nila bibigyan. Ngayon, sumasamba na sila sa pera, sa kadiliman, nabigyan sila ng sakit, wala silang mapagamot sa medisina, dadalhin sila sa manggagamot. Kala mo naman, awang-awa ka. Kailangan malaman mo rin yun. May mga ganung tao. Mahirap ipaliwanag to. Ang sarap tumulong. Kaya minsan, hindi mo masisisi na bakit sila binibigyan ng sakit ni Satanas. Kasi, tinatawanan sila ng kalaban natin. Yung perang ibinigay ko sa iyo, balik mo muna sa akin, sa ospital. Tapos hanggang mabuhos ng pera nila at nababawasan na sila, pupunta sila sa mga gagamot. Marami na yan. Minsan nga may nagpapagamot dito eh. Ilang taong ka na po ba nagpapagamot? Ay naggagamot?
Kasi akala ko kasi yung mga manggagamot matanda na eh. Sabi ko, tumawa ako, bakit yung manggagamot ba ng matandang yon? Hindi ba dumaan sa pagkabata yon? Alam mo yung naggamot po yan, 67, 60 na agad. Eh di mo na siya makukuha sa malayong lugar. Dumaan din po yun sa pagkabata bago po tumanda. Ako, katulad ko, may bata pa ako. Pag tumanda po ako, ay hindi mo na ako makikayat pumunta doon sa malalayong lugar. Sasakit na yung mga balakang ko. Tama po yung kuya, matigas nga minsan ang ulo nila eh. Tinuturuan mo na nga. Umiiling pa yung ulo nila eh. Tama. Turuan mo mabuti. Iiling pa, hindi pa maniniwala. Minsan sinasabi ko sa Diyos pag naggagamot ako, Ama, ba't nararamdaman ko po yung tao yan? Parang sinungaling siya. At hindi po siya nagsasabing totoo. Pero alam ko naman po yun dahil kayo po nagparamdam sa akin. Gamutin nyo na lang po siya. Patawarin nyo na lang po siya sa kanya nagawang kasalanan. Pagbigyan nyo naman po ako. Sa isip ko, sinasabi ko, gagaling sila. Tapos makalipas ng 6 na buwan, babalik sila, may sakit sila. Doon ko na sila sinisermona, nakakabawi ako. Dati ginamot po kayo ng Diyos. Sinunod nyo ba ang sinabi ng Panginoon Kristo na manalangin po kayo pumasok sa tahanan ng Diyos? Binibigla ko sila ng ganun. Biglang lumalabas sa bibig ko. Hindi sila sumasagot. Kasi hindi nila sinunod yung sabi ng Diyos na magsimba, manalangin. Hindi naman sinabi ng Diyos, anak, araw-araw ka pumunta sa akin tahanan. Ang kaya nga sinabi sa akin ng Panginoon, anak, wag mo akong kakalimutan na puntahan at dalawin sa tahanan ko. Yun lang naman sinabi sa akin ni Jesus. Ay, pero nasanay na ako, linggo-linggo ako nagsisimba. Pero minsan nangyari sa akin yun na hindi ako nakapagsimba na linggo. Kasi hindi naman sinabi ni Papa Jesus na nanalangin na lang ako. Pero pag umalis kami, napadaan ako sa ibang simbahan, yun, humihinto ako, bumababa man ako, nananalangin ako, kaya nasa tricycle lang ako, nakaupo lang ako, nagsasign post lang ako. Yun ang ginagawa ko. Paggalang sa Panginoon. Akala nyo lahat minsan, yung nagpapagamot, silang api, mali, sila nang aapi. Yun lang akala nyo. Minsan nga, meron naman nagpapagamot. Akala mo, mayaman. Kung pumorma. Ewan ko, bakit ko pa nababasa yun? Yung pala may tinatagong lihim. Nabibisto tuloy sa Panginoon. Minsan nangyayari yan. Sinasabi ko lang ang totoo. At yung iba naman nagpapagamot, wala naman sakit. Nagsasakit-sakitan lang. Yung iba naman, gagamutin na ng Diyos. Mahina naman ang loob. Binigyan na ng himala. Mahina ang loob. Gamutin mo. Ginamot na ng Diyos. Gumaling na. Mahina pa rin loob. Hindi mo malaman kung anong gusto mo. Kaya nga ako gusto ko maggamot minsan. Gusto ko galing na sila sa ibang mga manggagamot. Sikat na sila, yung mga sikat na manggagamot. Gusto ko yung tira-tira na lang sa akin. At least naghihimala pa. Kasi hirap na sila sa sakit nila. Tuwan-tuwa pa nga ako pag narinig ko, pang 21 ka na manggagamot, apang pinuntahan namin, nanalangin kami sa Diyos. Aba, isip ko, wow, salamat po Panginoon Kristo. Salamat po, hindi po ako unang manggagamot sa kanila. Sigurado, alam ko itong bibigyan nyo ng himala at alam ko na pong gagaling to. Masaya na ako pag nakangiti na ako. Ganun ba, te? Ganun po ba, sir? Sige po, sir. Pumikit lang kayo dyan. Isipin nyo lang natutulog kayo. Manalangin lang kayo tumingin kinakapatawaran. Mamaya kunti, merong himalang gagawin ng Diyos. Ganun lang. Bigla lang silang gagaling. Oo. Minsan nararamdaman ko yung pasyente hindi gagaling. Kasi hindi siya umaamin ng kasalanan sa Diyos at hindi siya tumatawag. Ngayon pa lang, yung may sakit na siya. Pero yung marami siyang pera at nakahiga siya sa pera at sa aircon at shopping siya ng shopping, wala. Kaya nga, mahirap maggamot minsan sa online na hindi mo naman nakakausap yung lalo may nagpapadasal sa akin. Hindi ko minsan tinatanggap ang pera eh. Minsan nilalaglag ko sa simbahan. Bakit ka mo? Papagamot ka sa akin. Tapos yung pinapagamot mo, ayaw mo pakausap sa akin. Ano ako, mangula? Dadali mo yung picture niya sa akin, pangalan. Di wala siyang pananampalataya sa aking ama. Saan siya naniniwala? Sa sarili niya. Mahirap po maggamot minsan ng gano'n. Kaya yan ang sinasabi ko sa inyo. Minsan, magtiwala tayo sa Diyos. Minsan, bigyan natin siya ng konting oras. Minsan, umawit tayo at magbasa tayo ng Bible. O minsan, kung may trabaho naman tayo, wag naman natin siya kalimutan magdasal at magpasalamat. Minsan,
Pag kumakain tayo, pwede mo naman sabihin, Panginoon, salamat po. Salamat sa pagkain na ibinigay mong ito. Sa gabing ito, na ito bigay mo ng basbas at kalinawagan ng aming isip at puso. At ganun din sa aming pamilya. Yun, salamat po Ama. Kain po tayo. Napakasimple lang ang sasabihin mo sa Diyos. Hindi pa natin mabuka. Pag may sakit na tayo, anumang lahat santong gagawin natin, gumaling lang tayo. Minsan, naisip ko yan sa paggagamot ko. Bakit ako nagkasakit lang ako? Dahil hindi naman talaga ako nakakakain. Hindi naman ako nakakain ng gatas. Pinapladya at pinapalo. Kaya ako nagkaroon ng sakit. Nilulublog ako. Kuya, pwede rin po bang magdasal sa isipan? Natural. Pwede po tayo magdasal sa isipan. Hindi mo na kailangan ibuka at sabihin pa at palakasan ang sasabihin mo sa Panginoon. Alam niya ang nasa isip mo. Alam niya yung nasa bibig mo, sasabihin mo. Kaya lang ako minsan nagdarasal ng malakas doon sa pasyente ko para maintindihan nila ang sinasabi ko. Baka sabihin na naman, nagbubulong-bulong na naman ako doon. Minsan yung pasyente. Tsaka, meron pang mga pasyente. Apo, patawas. Akala mo naman nakabili ng kandila at nagbigay ng kandila dito. Sasabihin ko, nasaan ba kayo? Diba, nasa Pilipinas lang. Bakit hindi kayo pumunta rito sa amin at pumunta kayo at magdala kayo ng kandila? Wala akong pambili ng kandila yun. At tatawasin ko kayo. Yung mga ibang pasyente ka na, galing pa nga sa mga malalaking lugar, nagpupunta rito, tapos nandyan lang kayo, sasabihin nyo sa akin patawas. Hindi ko sila tinatawas. Nagtatawas lang ako sa ibang bansa kung kinakailangan. Akala mo minsan sila makautos. Akala mo yung inutusan lang yung, hoy, tawasin mo nga ako. Akala naman nila kahit tawasin ko sila labag sa kalooban ko, akala naman nila babasbasan ng Diyos. Dahil inuutusan mo ang aking Ama ng ganun-ganun kabilis. Kasi po yung inisip ko po pag nagdarasal ako, malakas baka po marinig. O ni Satanas baka po guluhin po kami. Hindi. Kung nakakaramdam ka ng takot sa nagdarasal, pwede mong lakasan. Kung hindi ka marunong magdasal sa isip lang. Mahirap kasi magdasal sa isip lang. Pwede mong ibuka ng konti ang bibig mo. Pwede mong sabihin ganito lang. Mapagpalang gabi po sa inyo at mapagpalang gabi rin sa inyo. Pwede mo rin naman sabihin ganito. Ama, mahina lang. Kahit yung bibig mo lang, patawarin mo kung sa akin nagkuwang mga kasalanan. Sa isip, sa salita at sa gawa. Tulungan mo ako maging payapa ang aking utak at isipan. Pwede mong lakasan, pwede mong sa isip. Hindi mo naman kailangan ipagsigawan sa Panginoon Kristo. Malakas ang panrinig ng Diyos kahit sa lupalop sa buong mundo. Kuya, dati po ba ang kaibigan ako ng nagpapatawas siyam na kandilang itim po ang hinihingi niyang albularyo? Totoo po ba ng 9 na kandilang itim ang kailangan para sa pagtatawas? Hindi. Isa lang. Yang siyam na kandilang itim, pwede rin po yung gamitin. Kung mayroon po kayong ipapagdasal, kasi yung kandilang itim ay ginagamit din po siyang konsensya. Yung kandilang itim po sa Quiapo ay ginagamit po yung konsensya. Para po yung taong pinagdarasal mo ay mabagabag ang kanyang ginagawang kasalanan sa kanyang asawa o kasalanan sa kanyang ginagawa. At pag natutulog siya, ay nagre-refleksyon sa kanyang mga mukha ang kanyang mahal sa buhay. Kunyari, ang isang lalaki ay lalakero o lalakera. Ipagdarasal mo ang iyong pamilya sa kandilang ito. Ama, basbasan mo ang kandilang ito. Itinataas ko to bilang simbolo at pag-ibig at liwanag at konsensya sa taong minamahal ko. Mahal ko siya at ayaw ko po siyang mapahamak. Tulungan mo po siyang maibalik sa katinuan ang kanyang isip. Ito ay naniniwala ako at dadasalan niyo po sa isang Ama namin sa sumasampalataya. Bago mo po sindihan, pero bago mo sindihan, ibulong mo ang kanyang pangalan. Kunyari ang pangalan nito, siya si Andel Organo Ortiz. Amen. Sabay sindi. Pwede po yun.
Pero wag mong sasamahan ng isang kandilang itim yun na, Ama, putulin mo po ang kanyang paa at maging pipi siya dahil niloko niya ako. Hindi tatalabang yung panalangin dahil tumawag ka sa Diyos. Kaya nga sinabing konsensya lang yun. Inukonsensya mo ang ginagawa ng iyong mahal sa buhay. Pero yung tatawasin ka siyam na kandila, hindi naman niya po gagawin lahat yun. Ititira niya yun. Isa lang ang kandilang tinatawas. Pwede, mayroong kandilang nagtatawas, 3 pala. Naalala ko, meron nga pala ako nakita yun. 3, sinisindihan niya. Yan. O pwede po yan. Yung kandilang itim, ginagamit din po yan sa konsensya. Pero yung ibang kandilang itim na ginagamit din po sa picture na para kulamin nila. May kandilang pula po ginagamit para pag-ibig po yun. Marami pong ibig sabihin ng kandila. Pero kung yun ay pababalikin mo ang iyong asawa at makonsensya sa kanyang ginagawang kalokohan, 9 na kandilang itim po yun. Kada isang araw, 1 beses. Pwede po kada isang linggo, 1 beses. Hindi po yun 9 na sindihan lang kasi 9 po yun. 9 days po yun pagdarasal. Pwedeng araw-araw mo po siyang pagtitirik 1 beses lang po. Tapos pwede po siyang linggo-linggo kung malayo po. Pero kung nakakabdaan naman kayo sa Quiapo, pwede nyo po sindihan yun. So, pwede po yun. Dadaan po kayo sama namin at kasumasampalataya at banggitin ang pangalan ng tao makukonsensya sa kanyang ginagawang kasalanan sa kanyang pamilya at panloloko. Yan. O kaya yung mga tao mahilig mangutang at hindi marunong magbayad at marami na pong pera. Yung pera nyo ay napalago na nila at nakalimutan na po kayong bayaran. Yun, pwede nyo pong gamitin ang konsensyang kandilang itim. Pero huwag nyo sasabihin doon sa kandilang itim na tumawag kayo sa Diyos na siya ay mabulag at mapilay at mapipi o anuman pong masama. Ginagamit lang po yun para siya ay mabagabag at maalala niya at idadaan siya sa panaginip ng Panginoon Kristo na, anak, ikaw ay magbayad na. Anak, ikaw ay magbago na dahil ikaw ay napupuno na ng kasamaan. Yun po yun. Kuya, ano pala ang dasal pag nakakaramdam po ng takot? Pag nakakaramdam ka ng takot, magdasal ka ng isang Ama namin at sumasampalataya o isang Ama namin at sabi mo sa Panginoon Kristo, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, Ama sa langit, Amang Jesucristo, ako po si Edward P.S. Nananalig ako sa iyo, alisin niyo po ang takot sa aking isip, nawa kayong unat maghari sa aking buhay at ipuin niyo po ang aking buhay at kaluluwa na maging maliwanag ito upang ako'y layuan ng aking kalaban na sino? Si Satanas. Yun ang sabihin mo. At magdasal ka ng Ama namin at sumasampalataya ka. Yun po ang pagdarasal lang. Simple lang po yun. Siyempre, lakasan mo yung loob. Marami po yan. Kaya nga sinasabi ko lang sa inyong totoo. Maraming bagay na hindi maikayang ipaliwanag. Yan po ang sinasabi. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, kung magtsatsaga kayo maniniwala kayo sa Panginoon Kristo, yun lang ang sinasabi ko. Pawang katotohanan lamang ang sinasabi ko. Kung ako ay hindi naniniwalang may Diyos, sana handun pa ako sa Divisoria, baka patay na ako. Dahil patin ako. Bakit ako binigyan ng pagkakataon ng Diyos mabuhay at bakit hindi niya ako kinuha? Bakit niya ako pinagaling? Bakit niya ako binigyan ng karunungan? Hindi niya sinasagot ang tanong ko. Isa lang ang sinabi ng Inang Salome ko, dahil ikaw ang pinili at tinakda. Gifted sa'yo ng Panginoon Kristo yan. Dahil hinintay ka namin upang turuan ka ng nararapat para sa'yo. At makontento ka sa kapangyarihan ng aking Ama. At siya na ang maglalabong nito sa'yo. Yan. Kaya sabi ni Satanas sa akin, pag hindi ka na nagdasal sa Diyos mo, babalikan kita. Kaya minsan, nananaginip ako, baka na lang pagising ko nasasabsaban ulit ako dahil baka makagawa ako ng kasalanan. Kaya nga sabi ko sa Diyos, huwag mo akong padadalahan, Ama, ng pasyenteng babaeng demonyo at ilay niyo po ako sa tukso. Dahil Ama, ang aking mata ay mata mo, ang aking bibig ay bibig mo. Huwag niyo pong pahintulutan na bigyan ako ng pasyenteng ganon. Sabihin niyo agad sa akin upang makapaghanda agad ako sa aking gagawin. Yan ang sinasabi ko sa Diyos. Kaya makontento kayo sa asawa nyo at makontento kayo sa pamilya nyo.
para naman yung anak nyo pagdating ng panahon ay may maibibigay ang Panginoong Kristo sa kanila na magandang buhay, magandang trabaho, at magandang kinabukasan, at ganon din sa apo mo at sa apo mo pa sa tuhod. Upang pag ikaw ay namatay, at sabi mo sa Panginoong Kristo sa langit, nasasabi niya, anak, naging totoo ka sa akin, ano bang gusto mo para sa iyong anak? Sabi mo totoo, nabigyan mo po sila ng maayos na buhay. Pwede mong i-request sa Panginoong Kristo yun. At magmahalan sila. Pero kung wala ka naman nagawang kabutihan, puro kasamaan at puro pangigaganib at puro pangingitong o puro mang panloloko, paano ka makakahiling sama sa langit? At paano mo magabayan ang iyong pamilya? Kahit nasa langit tayo, pwede tayong humiling sa Diyos na bigyan ng swerte ang ating pamilya dahil nakagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa. Yun ang katotohanan. Ibibigay ng Diyos yun. Yan po ang totoo. Kaya paulit-ulit ko sa inyo sinasabi, pag ako ay nagsinungaling sa inyo, huwag na kayo magpagamot sa akin. Sinabi ko lang sa inyo ang katotohanan. Salamat po sa sinagot mo po. Ang tanong ko po ay, Kuya, salamat po. Maraming salamat sa Edward PH. Kaya magsihayo kayo at ipangaral ang salita ng Diyos. Ang Diyos lang dapat ang mamutawi sa ating bibig, ating isipan, ating puso, upang bago lumabas sa ating bibig, walang sino man ang dapat bubukas sa ating bibig kundi ang salita ng Diyos at pag-ibig. Walang sino man sa atin. Dapat ang Panginoong Kristo lang upang hindi tayo matalo ng ating kalaban, upang hindi tayo matalo ng tukso. Kuya, salamat po sa lahat. God bless po sa inyong pamilya. Maraming salamat din sa inyo, sir. Tandaan niyo po, sinabi ko sa inyo, magtiwala kayo sa Diyos. Magtiwala kayo sa Panginoong Kristo. Magtiwala kayo sa pag-ibig at liwanag at kapayapaan. Hindi niya pahintulutan ang iyong pamilya, ang iyong anak, at ang magiging ninuno mo. At sinasabi, yung pinaka-apo mo at sila na ang hindi sila bibigyan ng anumang karumal-dumal na sakit. Pag namatay ka, pwede mo i-request sa Panginoong Kristo na bigyan sila ng panibagong buhay at magandang masagana. Dahil tinupad mo ang utos ng Diyos. At huwag kayong kukuha ng kapangyarihan galing sa kadiliman. Dahil mapapahamak kayo. At huwag kayong maniniwala basta-basta sa mga bulaang propeta. Maghanda kayo at mag-ingat kayo lagi. Dahil ang kalaban natin ay nasa paligid lang natin. Aantahin niya tayong manghina at mawala ng tiwala sa Diyos. Tama po kayo, Kuya Andel. May pinautangan po ako ng ilang taon at hindi na nagbayad. Pinalimutan ko na lang po. Thank you, sana kada copying, Kuya. At nagbabayad na siya sa anak ko ng utang na sa akin. Pero hanggang ngayon wala pa rin, Kuya. Kaya nga, pwede niyo po siyang ipagdasal. Pero kung matigas talaga ang puso niya, nakarecord po yun sa langit. Ikaw, anak, na nangutang ka kay Lee at napakinabangan mo ang pera niya na pinaghirapan niya, hindi mo pinayaran. Yan, antayin mo, may karma din siya. Pero sabi mo sa Diyos, Panginoon, wala po kong galit sa Kanya. Pero kailangan ko po ang pera niyo. Sana maalala niya kung bayaran. Kung hindi niya, kayo na po ang bahala para sa Kanya. Gagawa ang Diyos ng himala. Pwedeng paluin ang puwet niya. Pwedeng ang utak niya ay ma-plus para sa iyo. Pero kung sumasamba pa rin siya sa kadiliman, wala tayong magagawa. Kaya nga sinabi ko sa inyo, umanda kayo. Sinasabi ko lang ang totoo. Ang aking pangitain ay mangyayari. Magbababa ang mga kadiliman. Magbababa ang mga masasamang espiritu. Lolokohin niya tayong mga taong naniniwala sa Diyos. Pero ang taong naniniwala sa Diyos ay hindi niya maloloko. Gagawa sila ng ibang malala o malalaswa. Pero mahal tayo ng Diyos. Hindi tayo kakalimutan ng Panginoon Kristo. Yun lang po at maraming salamat. At maraming salamat po sa nanonood sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng nakinig sa Panginoon Kristo at
yung mga oras nyo ay nakipagkwentuhan sa akin. Maraming salamat po. At God bless po sa inyong pamilya at pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at maghari sa inyong isip at puso ang pag-ibig at kapayapaan ng Diyos lamang. Huwag kayo maghangad ng kapangyarihan at huwag kayo magpapaisa sa kalaban nyo. Dahil tandaan nyo, kahit hindi nyo nakikita ang kalaban nyo, ipaparamdam to ng Panginoon Kristo sa puso nyo na hindi siya totoo at nagsisinungaling siya. Tandaan nyo po, di baling bulag ka, pero meron kang pakiramdam, hindi ka mapapahamak. At huwag niyo lang po kalimutan mag-like at mag-subscribe. Kung meron man po tayong makapag-usap minsan kwentuhan, share ko. At nagpapasalamat po ako kay Sir. Maraming salamat po sa iyo po on this time. Maraming salamat po. At masaya lang po ako na kompleto ko na po yung paggagawa ko sa langis at yung may napadala. Maraming salamat po sa lahat sa inyo. At pagpalain nawa kayo ng Panginoon Kristo at nawa maghari sa ating isip at puso ang Diyos Ama sa langit, ang dakilang makapangyarihan sa lahat at walang tatalo sa liwanag at pag-ibig ng Panginoon Kristo at kapayapaan. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. Pabuhay po tayo ng may saya at may ngiti at makontento tayo kung anumang meron tayo. Maging totoo lang po tayo sa ating sarili at huwag po tayo makakalimot sa Diyos. Yun lang po. At maraming salamat po sa inyong lahat. At magandang gabi sa inyong lahat po. God bless. Salamat po ulit. Thank you po.